maganda. Amen? At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, at isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, at atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating minamahal at ginagalang Ebangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear, amen, at maging sa mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, maging sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, amen, katuwang po ang ating beloved sister Ate Divine Nier, praise the Lord, at mga minamahal, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Isa mapagpalang umaga po. Praise the Lord. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Amen. Muli, mga minamahal, lubos-labis tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa umagang ito, aklat ng 1, Kabanata 4, talata po ay 23 hanggang 24. Ito pong sinasabi, tatapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen? Atin na pong napatunayan, mga minamahal, na tayo po ang tunay na mananamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa tuwing sumasapit ang araw ng ating pananambahan. Mga minamahal, tayo po ay narito, mga minamahal, upang sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sinasabi ng aklat ng mga awit, Kabanata 133, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Ito po pala, mga minamahal, ang ating pananambahan, mga minamahal, ang ating pagsamba sa ating pinakamamalapay sa Espiritu at katotohanan. Mga minamahal, ito po pala ay nakabubuti at naliligayahan. Amen. Ang ating pinakamamalapay sapagkat, mga minamahal, hallelujah, naliligayahan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ang mga magkakapatid ay magsitahang magkakasama, nagkakaisa sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, yan po ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga po dito po si Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng sign, wonders, and miracles sapagkat napakahaba ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tinitiyak ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na yung ating pagpupuri makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. At kapag ang ating pinakamamahal na Panginoon nalugod, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating pagpupuri, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, ating purihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, ng buong pag-iisip at buong kaluluwa, mga minamahal. Ibig sabihin, galing sa puso, mga minamahal. Amen? May galak, naliligayahang tunay ang mga tunay na anak ng Diyos sa pagpupuri sa Diyos. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kapag sa pagpupuri, mga minamahal, seryoso mga tunay na anak Diyos, ang ating dakilang Diyos nananahan sa ating pagpupuri. Sa bawat isa sa atin, kikilos siya sa ating kalagitnaan. Kaya't kung meron man tayong mga pasadin, mga problema sa buhay, ano mang gumugulo sa ating isipan, mga minamahal, amen, kapag ang mga tunay na anak ng Diyos nagkaisa
dakila sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga problema, mga pasanin sa buhay, aalisin ng ating pinakamamanapang Diyos. Amen? At ang ating unang isasagawa, mga minamahal, yan ang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit bago po tayo magpuri, ang lahat ay hinihiling na tumayo, ating itaas dalawang kamay. Sama-sama po tayo, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po, mga minamahal, ay samahan patnubayan gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pananambahan. Amen? At bilang panimulang panalangin, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang bagalista, Pastor Weldistrad Almeda, lubos-labis po kami nagpupurit, pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, o malapang Jesus, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po ang bawat isa sa amin, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadala, minamahal, ginagalang Bangalista Pastor Weldistrad Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, at langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo, na iahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng mga beloved adult choir, children's choir, youth and singles choir, hallelujah, at beloved Jesus Finest Generation Choir, maging sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po, malapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw nito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, malapang Jesus, sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, aming hinihiling, malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, hallelujah, ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming siya, sama-sama sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang, cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narito po ang ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna sa ating MC. At bago tayo patuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos na buhay, at ganun din aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Weldistrad Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeda, ang ating beloved Mama Dear, sa kanilang mga beloved children, grandchildren, sa kanilang mga manugang, at sa ating mga kasamang mga beloved elders, maging sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunye, katuwang kanilang beloved daughter, at divine sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyo mga beloved Facebook live streaming viewers sa patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos sa buhay. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang araw sa ating lahat, at tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-awitan natin ng mga joyful songs, at tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukal
bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mong siya gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there's Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praise for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there's Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds
just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though the storm clouds darken the sky over the heavenly grace, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Yes, amen. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Yes, amen, hallelujah. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpak ang kamay, itaas ang dito ay sabayan mo na ilag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Praise the Lord. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpak ang kamay, itaas sa dito ay sabayan mo ng higdan at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpak ang kamay, itaas sa dito ay sabayan mo ng higdan, sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay
Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbantang kay Jesus ilagak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong yes, amen, hallelujah, glory. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan ng galak. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi itong lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord. At ngayon tiyak ko ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya'y lagi na mamalas. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay, Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay, Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Magmula ng
makilala ka. Ang buhay ko anong saya. Yes, sinundan wala na. Tanggapin kita. Ang buhay ko anong sigla, o Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Bilang itim, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago.
and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Oh, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Si Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim.
pagsubok, ikaw ay hapong-hapong. Pagod niyang puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, amen. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo, mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok. Sa tuwing ay pasalamatan ang kabutihan mo. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. I praise your name. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito ay nakaya dakila mo, ibig mo ang katulad ko. Ano ang may gagati ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit
dumating na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Nang matay ka dahil sa sala ko, ako ang may gaganti ko. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Yes, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, wala imposible sa ating Diyos. Praise the Lord! Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give me new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happy to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, amen. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give me new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run
running to it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous running to it, and I say, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower. Yes, amen. He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit nakagilitan. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya binabuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaban. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatong. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Diyos natin maputi, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Yes, amen. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia. Ang Diyos natin
Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Come on and shout it from the mountains, proclaim it in the city and streets. Yes, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost, yeah, down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Bahay-bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bahay-bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Praise the Lord! Purihin sa tugtog ng trompeta, awitan sa salinong alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Praise the Lord! Purihin sa tugtog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made. Yes, let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Yes, let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day
the Lord has made. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will sing this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Yes, amen. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. Yes, God's not dead, He is I alive. can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na nadarama ko sa buong katawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Si Jesus ay darating na, glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, napupuri, bulaklak sa parang napupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. Ito ang araw na
magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Di nagtatapos na unang bahagi ng ating pagpupuri sa pagawitan natin ng mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pagawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza, tayo munang muli ay manalangin, tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ito sa puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. So nang dalangin ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kami labis-labis na nagpapasalamat sa pagpanipinagaling mo sa amin sa araw nito upang muli sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-iingat sa amin, maging sa kalakasan, kalusugan, sa buhay na tagli namin hanggang sa moros nito. At bago kami magpatuloy sa undalan ng Pastor Wildy Estrada Almeida, kaming lahat ay lumalapit sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo, humihingi ng kahabagan, ng kapatawaran, saan mo kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa sa aming mga kahinaan, sa mga unguarded moments, hindi namin nababantayan ang aming mga sarili. Kami nang kakagawa ng mga bagay na labag sa iyong kalooban. Patawarin mo kami, malapensos kami nagsumamo. Hugasan kami ng ibang lugar sa krus ng Kalbaryo. Patuloy namin sinasamo sa aming mga kapatiran na naghanda pa lamang sa oras nito. Ikaw mag-provide kami kanilang gagamitin ng pamasay at sa biyahe. Ingatan mo sila para tingin ang mga lahat iligtas sa iyong bahay sambahan at sa aming pagpupuri sa araw nito sa pag-awitan namin ng mga solemn songs. Kasangkapanin mo ang aming ialis yung awitin, gamitin, magsilbing daling spiritual na pagkapala
Pagpalain mo kami, mahal na Jesus, hallelujah, puspusin ang bawat sa amin, Santong Espiritu, ng iyong napakatamis at balpasansya siyang aming kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami, mahal na Jesus, sa sunod dalangin ng aming beloved pastor, Huldi Estrada Almeida, aming nangkin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas, mga demonyo gawin ng kaway at lang sa aming pagpuri, mga balakid cast out, we bind the power of darkness cast out in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, tayo magpapatuloy na sa ating pagpuri, sa ating pinakamamalapit ng Jesus sa pamamagitan ng pag-awitan natin ng mga solemn songs at akin ang tinatawagan ng buong ang ating beloved song leader, beloved brother General Braganza, amen. God bless po sa ating mga beloved brother Joshua Balrus, sa ating mga una sa ating mga joyful na awitin. Hallelujah. At tayo po yung magkapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, your miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Like you. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and all the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh no. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. You deserve the glory, exalt Jesus, and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and all the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great.
ang pangalan mo'y tataas magpagkailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Nagkila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay mo. Sa'yo lamang nagkila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, nagkila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nagkila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nagkila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we give. We'll be blessed because we give. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we gave. We'll be blessed because we gave.
The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Oh, there are you every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Oh, there are you every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsasamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo,
Diyos ay di ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilinggo? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko, malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Labis kitang ibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa isip ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis
labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong pag-ibig ko? Ikaw ba'y nanginginig? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Bakit mo pagbabalik ko malalim na? Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Puno mo'y bulit sa aking dibdib, titik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko'y ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa dibdib, titik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Ang dahilan kung bakit lagi kanya iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iningatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ng Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit niya iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iningatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka.
dahilan kung bakit langit niya iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya inabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasabog. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Bakit may pagsubok? Bakit inarap sa upo? Inuhubog, inadalisan upang tumihan, maging tunay. Bakit sa ating paglilingkod ay lumalalas ng pagsubok? Ikaw ay ating tinalikuran, ngunit ako'y iyong pinabalikan. Bakit pinili mo ko ngayong malimit na nagdarating sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang
Kinalarang sa buwan. Hinuhubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay, maging sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y binabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali, bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali, bakit ako siya pinili mo? Minsan ay dumarating mga pagsubok sa buhay mo, na para bang mag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo tumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, na diba si Jesu Cristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kahit dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka mo lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, diba si Jesu Cristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo,
ako'y makapagkita ang mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag na at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y mapapakita ang mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag na at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y mapapakita ang mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Hinahanap ko ang dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo. Nasasabitan kong muli sa puso ko'y naranasan. Higayang tulong mo, Jesus, na walang kapataran. Sa aking pag-iisa, naisip ko bilang bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon. Mamahalin, sasambahin at pamiling kuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang patigas na paglilingkod ay di ko rin magkakain. Iyong susubok, iyong sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. kahit na lumalayo, Lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali kailangan kita, itong ito ang nag-iisa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang pag-inas na pag-ibig ko na di ko rin ipagkakain. Iyong puso ko
sa'yo'y nababalik. Pagmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagbabalik. Ang maligas na paglilingkod, hindi ko ipagkakalit. Iyong ang puso ko, iyong sa'yo'y nababalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang maligas na paglilingkod ay di ko'y ipagkakalit. Iyong ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagbabalik. Ang maligas na paglilingkod, hindi ko rin ipagkakalit. Iyong ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart. And these are what I say. I just came to praise the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart. And these are what I say. I just came to praise the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His
praise your name. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, he said you'll never depart. I need to what I said. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, he came into my life. What a very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, he said you will never depart. That is what I said. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong alam, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na lumapatubay sa ating buhay. Pupurihin kita, ang Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong alam, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpatin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong alam, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong ginawa sa pag-ibig mo. Kaya't kami ay narito, umaawit ang pagpuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat na mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng pagpuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. At kahanga-hanga sa ating pagpasig, magkakaisa lagi sama-sama na mga kapatid. Kahit may problema, masaya wala ng pera, di ba tayo masaya? Ganyan lang ang buhay, pagkaka-Jesus, laging may galak sa tuwina. Huwag tayo magkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian.
kapitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kahit sarap ang mawit, kahit sarap ang mawit, sa Diyos nating Ama. Lilingwan na tayo ang magkatabi, upang magkasama-sama. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Paghingan, mayat-mayat, lagi kang ipapamahal sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya'y nangako, di kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos na kita lang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala sa isang Diyos na hinalaan. Ang kalusang gusto'y kanya na nakabalik sa'yo. Oh, created me a clean heart, oh God. And your Spirit within me. Created me a clean heart, oh God. And your Spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take that thy Holy Spirit will come me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your Spirit within me. O sang pusong kapal, ang sa atin ay hilahin. Bigyan mo, Diyos, ng pagdamdamin. Isang pusong kapal, ang sa atin ay hilahin. Bigyan mo, Diyos, ng pagdamdamin. O siyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu ang manang papahalin sa amin. Ang galang na tulong ng iyong paligtas. Ibalikan ako, igawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa atin alikain. Bigyan mo, Diyos, ng pagdamdamin. Isang pusong tapat ang sa atin alikain. Bigyan mo, Diyos, ng pagdamdamin. O siyong harapan, huwag mo kong aalisin. Ang Espiritu ay nagpapahalin sa akin. Ang galang na tulong ng iyong pagligtas. Ibalikan ako, igawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the bigger
'Cause I remember how it used to be. I tried to have it clean, but I wasn't living. I put it all against your mind, and you thought I'd have a peace of mind, but I never have a tear in Jesus' name. So I said, Jesus got a hold of my life, and if you want to let me go, Jesus got into my heart, he's got into my soul. I used to be a lonely saint, but now I'm with them. That Jesus got a hold of my life, and they won't let me go. But this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. The skates with its foot in my heart, I will enter the sports with praise. I will say it's the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter the skates with its foot in my heart, I will enter the sports with praise. I will say it's the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Masarap umawit, awiting magkalangit. Puso ko maghihindan sa tuwa, sa dalang ligaya. Damang-damang ko sa'yo ang inaawit. Bumati-batigan niya sa langit sa buwa, sa galak ligaya. Mga awit ko'y makalangit. Kaya sa'yo'y hati, hindi kaya tumusan. Mga awit namin sa libutan, buhay namin noon ay natulusan. Ulit kayo musikan at masaya, pagmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umigitag sa buwa, sa galang ligaya. Nawiting makalagi, kayang sa'yo'y hati, hindi kayang tumusan. Mga wiling namin sa libutan, buhay namin noon ay natulusan. Ngunit ngayon nasigan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus ay makilala. Amen! Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. Dahil sa mga naman ang pag-aawitan sa ating mga congregational singing, sa ating mga joyful sa mga psalm song, praise the Lord. Ako pong lahat, ako yung mabati ng pinamataas na pagpupuri, pagditikir po walhati na walang po sa ating pinakmamahal at may supula yung praise the Lord. Ako yung nagbibigay ng dobling paggalang po sa ating beloved pastor, Willis Estrada Almeida, at ating pong inalal mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Linus Almera, sa ating pong mga Almeida children, sa ating pong beloved workers, sa inyo pong mga kapatiran, bagon po at diyan ako po yung mabati na po ng isang magandang umaga na po yung sa lahat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, tayo po yung kapatuloy sa ating susunod na bahagi natin yung banal na pananambahan, ang mga pakikinig ng mga buhay na patuloy. Praise the Lord at ang mga binibigay, ang mga pagkataon sa ating beloved time leader, beloved Elder Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen. God bless sa ating beloved song leader at my beloved brother Januel Paglanza. Palakpakan po natin minsan ang pang ating balapay noon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapay noon sa natapos mo minamahal na mapapuring awitin atin lamang pong inalay para sa Kanya. At tayo po mo minamahal ay darako sa sunod na bahagi na gawain ng malapay noon sa pakinig ng mga buhay pinagpalampato. Subalit bagong lahat, sa patuloy lamang nakabagan natin malapay noon, sa patuloy ating po beloved preacher ko po yung nagpapabun ng pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobling paggalang at pagbati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. At lagi po natin inaalala ang mapaturo nilang isang aral at pong minamahal ginagalang assistant pastor Lina C. Almeda. Saka pong mga beloved children, sa ating po minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyo man po datihan man, isang mapapalag umaga sa ating lahat, at syempre sa ating mga Facebook viewers, sa mga YouTube viewers po, isang mapapalang umaga po sa inyo at araw sa inyo. Amen. At tayo po ay darako sa pagkikinig ng mga buhay pinagpalampato. Ito, sabi rito sa unang kronika, ang kabanata 16 sa talatay 8, talon sa 12, o kayo'y magpasalamat sa Panginoon, magsitawag kayo sa Kanyang pangalan, ipakilala ninyo sa mga bayan ang Kanyang mga gawa. Sa 12, alalahanin ninyo ang Kanyang kamanghamanghang mga gawa na Kanyang ginawa, ang Kanyang mga kababalaghan, at ang mga kahatulan ng Kanyang bibig. Palakpakan natin ang ating pinakamabala Panginoon. Praise the Lord. Amen. Napakahalaga mong minamahal na sa ating buhay ay huwag nating makalimutan na tayo ay makapagpasalamat sa ating balapay noon, ating maisa-isa, maipakilala ang Kanyang kamanghamanghang gawa sa ating buhay, mga minamahal. Dahil ang bagay na ito, mga minamahal, ay mula sa ating balapay noon, ito ay Kanyang kamanghamanghang ginawa, mga minamahal, na hindi magagawa ng sinumang tao. Amen. Sabi nga ng Korinto, mga minamahal, na ang ating napakikinggan dito, ang ating nasasaksihan na gawain sa Jismer Crusade ay ito hindi sa magandang mga magaling na panalita, kundi sa kapangyarihan at pagkilos na sa Espiritu ng ating malapay noon, upang ang ating panampalataya ay huwag kailanman masalig sa karunungan ng tao, bagkus sa kapangyarihan ng Diyos na buhay. Amen. At ating isang magiting mga minamahal, mga pinagpalang pasalamat sa ating malapay noon upang sila makapaghanda. Ating beloved brother Daniel Pereras, sundan sa ating beloved sister Shirley Braganza, beloved brother John Tamundong, beloved sister Ching Garcia, beloved brother Gerald Rocapor, beloved sister Jonelyn Milan. Sila po ang anim po mga minamahal ating mga kapatid, magpapahayag ng kalapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po ay mainam natin kapakinggan mga minamahal upang ating malaman kung ano rin na pwede natin gawin upang tayo rin ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa oras na ito, atin na pong buksan ang pagkinig ng mabuhay pinagpalampato. Atin na pong ibinibigay po pa ito sa ating pong beloved brother Daniel Pereras. Amen. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon. At sundan sila ating pong beloved sister Shirley Braganza. Amen. Palapakan po natin, sana pa ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Daniel Pereras, atin na po ibinibigyan pong pataon. Amen. At sunod sa ating pong beloved sister Shirley Braganza. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Diyos po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at hindi natin lang malimut-limut at aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng mga gagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Bubunir, at sa kanyang beloved na anak, beloved Sister Vine, sa ating mga elder,
sa lahat ng mga kapatiran, mga baguhan datihan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpay ni Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataon ito na muli ko naman siyang mapasalamatan, hallelujah, dakilahin, sambahin, hallelujah, sa mga himala na aking naranasan, mga minamahal, hallelujah. Aking pong bulay-bulayin, mga minamahal, hallelujah, ang mga himala ng ating pinakamamalpay ni Jesus, hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nadistino sa Mindanao, hallelujah, ako po ay retired na sundalo, mga minamahal, hallelujah. Noong year 2003 po, mga minamahal, sa Pikit, North Cotabato, hallelujah, nung ako po ay nadistino doon, mga minamahal, hallelujah. Nung ako po ay sunduin na, mga minamahal, upang dalhin doon, mga minamahal, sa detachment, sa kalubloban, mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, yung aming sinusundan na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya ng landmines. Hallelujah. At biglang sumabog, mga minamahal. Hallelujah. 10 meters po ang layo mula sa amin, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, isang shrapnel po, mga minamahal, ang tumama sa akin dibdib. Hallelujah. At ako po ay talagang nasa lakas ng kanyang impact, mga minamahal, sa pagtama niya sa akin dibdib. Hallelujah. Talagang napupo ako, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ng aking kasama, may tama ka, Sard. Sabi sa akin, sabi, hindi po ako makaimik, mga minamahal. Talagang tinamaan ako sa dibdib, mga minamahal. Hallelujah po. So balit, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos ang shrapnel, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Maraming salamat. Hallelujah sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung tingnan ko po pagdating sa detachment, mga minamahal, ni Marka, hallelujah, ni Galos, ay walang nagmarka, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, hallelujah, nung balik po ako sa Hulo, mga minamahal, hallelujah, upang pasukin na yung kampo ng Abu Sayyaf doon, mga minamahal, hallelujah. Nung nandun na po kami, mga minamahal, sa loob ng kampo, nakapasok na po kami sa Killing Zone, mga minamahal, hallelujah. Ay bigla pong nagkaputukan, mga minamahal, hallelujah. Grabing napakatagal po aming labanan, mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo, hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. 45 degrees papunta lahat sa akin ang shrapnel, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin. Ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, nung nadistino po ako sa Malacanang, mga minamahal. Hallelujah, doon po sa Malacanang talaga napahigpit doon dahil sa seguridad ng ating Pangulo, dahil nung kalakasan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po kami ng swab test doon, mga minamahal. 4 na beses po kaming sinob, mga minamahal, hallelujah. Sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay napakarami ang nag-positive, mga minamahal, hallelujah. Yung aking swab test ay nawala po, mga minamahal, dahil natapon daw, sabi ng Task Force COVID. At nagkaroon ulit ng pangalawang swab test, mga minamahal, hallelujah. Nung sinob na kami, mga minamahal, hallelujah, ay ganun pa rin, walang result yung sa akin. Ganun pa rin, napakarami ang nag-positive, hallelujah. Kaya tumawag ulit yung Task Force COVID na kailangan magkaroon ng pangatlong swab, hallelujah. Kaya ako po ay tumawag dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nier, hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama niyo ang aking pangalan dyan dahil magkakaroon kami ng swab test, napakarami na ang nag-positive dito, hallelujah. Kaya sabi ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus at pabalutin kanya-kanyang kapangyarihan, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, ang aking ginawa, hallelujah. Kaya nung sinobtest kami, mga pangatlong beses, mga minamahal, hallelujah, ay talagang nung bago kami isobtest, mga minamahal, hallelujah, ay naramdaman ko, mga minamahal, ang mga sintomas ng COVID na sa aking katawan, mga minamahal, hallelujah. Wala po akong pangamoy at panglasa, mga minamahal. At ako ay inuubo, mga minamahal. Masakit ang aking katawan, ang taas ng aking lagnat. Hallelujah. Pati ang aking likod, mga minamahal. Ay nasa akin lahat ang sintomas ng COVID, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung sinob kami, mga minamahal, ng pangatlong swab, hallelujah, ay sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, bago mo sana
pagalingin mo ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya nung bago kami iswab, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa ni Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Maraming salamat sa ating Praise the pinakamamahal Lord, pa ni man. Jesus. Hallelujah. Subalit, mayroon pang naiwan mga minamahal, ang aking panglasa at pangamoy sa aking lalamunan at likod. Hallelujah. Ay mayroon pa mga minamahal. Kaya nung tumawag ulit ang task force COVID mga minamahal, nung nasob kami mga minamahal pangatlo, hallelujah, kailangan isob daw kami ng pang-apat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana po pagalingin mo na ako, hallelujah. Kaya ganoon nga mga minamahal, sa pang-apat na sob mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking naramdaman sa Praise the lalamunan, sa aking likod, hallelujah. At ang sakit ng aking ulo, hallelujah. Ang panglasa ko, pang-amoy, binalik ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya nung sinob kami mga minamahal, pang-apat na sob, hallelujah, talagang sabi ko, mahal Panginoon, magaling na ako, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, nung mga ilang araw, lumabas ang aming pangatlong swab test, mga minamahal, hallelujah. Napakarami nag-positive. Kasama po ako nag-positive, mga minamahal, sa pangatlong swab test. Nag-positive ako sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Mayroon pang pang-apat, hallelujah. Alam ko, magaling na ako doon, hallelujah. Kaya mga minamahal, doong mga ilang araw, lumabas ulit ang result ng pang-apat na swab test, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako po'y nanalangin sa panalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, mahal na Panginoon, hallelujah. Itong pang-apat na result na ito, hallelujah. Inigative mo na ako, sabi ko sa akin, pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya nung tumawag mga minamahal ang task force COVID, hallelujah. Negative na po ako mga minamahal, hallelujah, sa Praise the COVID, Lord, hallelujah. man. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus sa COVID, hallelujah. Amen. Praise the Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Yung mga pagpapalang pinagkalob sa amin, kalakasan nagmumula sa ating pinakamahal pa ni Jesus, hallelujah, pagpapalang espiritual, hallelujah, hanggang dito na po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, ay tangi sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin natin mga Panginoon. God bless sa pinagpalapatong ating pong beloved Brother Daniel Pereiras. Tunay nga mga minamahal na sabi ng Biblia. Ang ating para palatay malaki ang magagawa. Amen. Kapag sinlaki lamang ng butol ang mustasa po mo, minamahal ay walang hindi mapangyayari sa mga tunay na mananampalataya sa ating pinakamamahal pa tulad ng ating mga kapatid. Bagamat sila po ay kasasagsagan noon na riyan dumadaan sa rapid swab test ay ang kanilang pananampalataya sa pangalan ng ating pinakamamahal pa sa tulong at habag niya ay hindi sila maapektuhan ng anumang COVID-19, anumang sakit na yan. At yun nga mga minamahal na dumana ilang beses silang sinuwab mga minamahal. Subalit salamat sa mga Panginoon, sila po ay negative po mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating po muna mga minamahal binabati, ating po beloved visitors po mga minamahal. Ating po beloved Sister Milagros F. Caragan from Malasiki, Pangasinan. Palakpakan natin ating Panginoon. Kayo po ay narito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At anumang inyong pangangailangan, kayang-kayang tugunan ng Diyos na buhay. At sa oras na tumabinol, tayo po muna ito yung lahat. Tayo po umawit. Huwag naganda ating pong beloved adults ko para sa kapapuring awitin sa ating pinakamabahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, Lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Praise the Lord. Hindi ko ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay ko. Lumatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko.
Praise the Lord. Amen. Puri natin walang Panginoon, tayo pong mabinumang maratili, ganda ka tayo ating sama sa mapuring awiti, iyalan ng kupunan kuha para lamang sa ating pinakamabala pa Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the Beloved at the whole squad. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Puri ka, Lord Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating mga beloved adults choir sa papuring awitin na yan para lamang sa ating Diyos na buhay. Amen. At salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. Tayo po yung patuloy mabili sa buhay at pagkinapato atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Shirley Braganza. Amen. Ating pong pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at maghanda po ating pong beloved brother John Tamundong. Amen. Palakpakan po natin minsan pa ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal. Pero narito po ating pong Sister Shirley Braganza. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa atin pong mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nier, sa kanila pong beloved na anak. At ganun din po sa ating beloved elders, sa inyo pa mga minamahal na kapatiran, datihan at baguhan. Ako po'y bumabati ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoon sapagkat nung mga nakaraang mga linggo, mga minamahal, ay nakaranas nga po kami ng talagang matinding karamdaman nga po mga minamahal sapagkat sunod-sunod nga po kami natrangkaso magmula sa aking bunso. Sumunod po ang ating beloved brother Noel, ang aking beloved husband, ganoon din po. Pangatlo po ako nga natrangkaso mga minamahal. At talagang ang matindi mga minamahal sapagkat yung ang ating beloved brother Noel po ay talagang nabinat po siya mga minamahal. At talagang grabe pong kanyang dinanas sapagkat hindi po siya makakain mga minamahal. Wala daw lasa yung kanyang pagkain. At talagang ang niluluto ko na lamang po yung may mga sabaw-sabaw mga minamahal sapagkat kung sa mga medyo mga kanin, mga minamahal, 2 subo ayaw na niya mga minamahal. Talagang nakikita ko mga minamahal yung kanyang panghihina mga minamahal. At talagang ang ginawa ko mga minamahal sapagkat sa ating mga Pangasinense mga minamahal, uso yung mga banyos, mga minamahal, mga suob. Talagang ginawa ko po yun mga minamahal. Subalit kahit nung nabanyusan ko na po mga minamahal, patuloy pa rin po yung kanyang lagnat sapagkat tuwing hapon, nilalagnat po siya mga minamahal. At talagang sabi ko, ano bang talagang nararamdaman mo sapagkat talagang maghapon siyang nakahiga, mga minamahal, talagang mahinang-mahina mga minamahal. Subalit sabi niya, wala ito, sabi niya, pagpupuri lamang sa ating pinakamamahal Panginoon ang kagalingan, sabi niya mga minamahal. At talagang yun ang kanyang ginawa mga minamahal mula umaga hanggang hapon, talagang siya nagpupuri mga minamahal. At talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal, nagpapagaling ng anumang karamdaman. Amen. Mga minamahal. Sapagkat sa Kanya lamang kami umasa mga minamahal na talagang ang trangkasong yan mga minamahal ay talagang pinagaling kami ng ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, talagang yung babawiin mo talaga yung panghihina ng katawan sapagkat halos 2 weeks na nga po, 3 weeks talagang nararamdaman mo pa yung panghihina ng katawan. Subalit, ang nagbibigay ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, sa pangunat panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. At talagang naabot po tayo ng panalangin ng totoong Diyos at totoong tao ng Diyos, mga minamahal, na talang kanyang nilangisan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa lahat ng mga pag-ingat niya sa aming pagtatravel sa araw-araw, mga minamahal, sapagkat talagang may shop po ako sa dako ng Malasiki at talagang araw-araw po akong nagbibiyahe. At talagang diyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. At
Ganon din po patuloy na pagpapala ng ating mahal na Panginoon sa aking negosyo, mga minamahal, na siyang nagbibigay ng mga customer, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa lahat ng mga pagpapalang pinansyal na talagang pinagkakulob ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. At ganon din mga minamahal, way back 1993 nang ako po ay makakilala sa ating pinakamamahal Panginoon sa congregation na ito ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Nataglay ko po ang karamdamang acute gastric ulcer. Mayroon din po ako mga UTI nung panahon na yun, mga minamahal. Subalit sa panahon na yun, mga minamahal, na talagang halos butot balat na po ako noon, mga minamahal. Subalit ako'y nagtiwala at talagang tinanggap ko po at ang ating pinakamamahal Panginoong Jesus bilang Diyos, Hari ng aking buhay. At talagang mula noong 1993 hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ako po'y pinagaling at pinalusog ng ating Praise the pinakamamahal Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. At talagang napakatipid po ng maglingkod sa ating pinakamamahal Panginoon sapagkat Amen. kailangan ay hindi na po natin kailangang talagang tumiwala sa mga doktor o sa mga gamot, mga minamahal. Subalit andyan po ang ating pinakamamahal Panginoon na laging talagang maraging ang nagbibigay ng lunas sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Ganon din mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa lahat-lahat ng mga pagpapalang physical, spiritual, agit sa lahat sa ganoon din mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa talagang patuloy na kami ay talagang ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, mga minamahal, na kami kahit hindi kami karapat-dapat ay patuloy niya kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Ganoon din po sa aking beloved husband na talagang nandiyan din po na talagang siya rin po ay ginagamit bilang magdala ng mga mensahe ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat kahit hindi siya ay karapat-dapat, talagang kami ay kinakahawagan, mga minamahal, na talagang manatiling nakatayo sa kanyang banal na ubasan at patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaburihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Purihin natin mahal Panginoon. God bless sa patutong iya at po beloved sister Shirley Baragan sa tunay nga mga minamahal, na sa panahon mga minamahal na tayo ay humingi na sa kulos sa ating malapay doon. At kapag atin lang ginawa mo minamahal ang bagay na nakalulugod sa ating malapay, sabi nga nating malapastor, kapag tayo ay nasa gitna naman ng kahirapan ng kapahamakan, ng pag-uusap maging karamdaman, ay huwag natin kalimutan na may Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siya nga tunay at buhay na ating pinaglingkuran sa ministeryo. Ito ating gagawin ay gawin lamang ang bagay na at kinatutuwa ng mga Panginoon, yung pagpupuri. Amen. Sabi ng ating mahal kapatid, ang ginawa lang lamang nila bang sila ay may karamdaman, nagpuri lang, umawit ng mga makalangin na awitin at nalangin ng sumamu sa ating pinakamamahal Panginoon sa unad dalangin ng ating mahal Pastor Waldesada Almeda. Tunay na ang pagsuklo ng mga Panginoon ay sumakanilang pamilya mo. Ang kanilang karamdaman po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At salamat sa ating Diyos na buhay at tunay nga minamahal na hindi tayo kailanman ipinahiya ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang ating Diyos na pinaglingkuran dito ay totoong Diyos, buhay na Diyos, tumutugon sa bawat isa sa atin. Amen. At tayo po minamahal, magpapatuloy minamahal atin ang pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved brother John Tamundong. Ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At maghanda ating pong beloved children's choir para sa kailangan pa po rin awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At gayon din sa ating beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Hello, hello. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unang-una po sa lahat, nais ko pong magbigay ng pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagluluwalhati, pinakamataas na pagpapasalamat, higit po sa lahat, pinakamataas na paggalang sa ating pinakamakapangyarihan Diyos, ang Diyos na nagkatabang tao, ang Amen. ating Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At sa taong nilang isa naman ng Diyos, sa ating man of God, to our honorable evangelist,
and anointed pastor, our dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Nais ko rin po ipaabot ang aking taus-pusong pagpapasalamat sa kanila sa mainit na pagbati at dubling paggalang. Dahil kung hindi po sa kanila, ang inyong lingkod ay hindi pa naabot hanggang sa mga sandaling ito. Sapagkat ako po ay bunga ng pagtalima ng ating pastor, beloved pastor, sa dako ng Baguio, April 1991. Kaya po ako ay kinahabagan ng Diyos at naabot. At ako po ay napabilang sa banal na iglesia ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Ganun din po bilang pag-alala sa ginintuang aral na binigay ng ating beloved assistant pastor bilang kabiyak ng ating beloved pastor. Nais ko rin pong sariwain ang kaniyang alaala sapagkat kung hindi dahil sa kanilang pangunguna, paggabay, pag-alaga sa atin nung walang ating beloved pastor dahil sila po ay tumalim at pumunta sa Mindanao upang pangaral ebanghelyo ng kaligtasan sa mga Muslim at upang mapalaya ang 21 foreign hostages. Dahil po sa kanilang pag-declare ng nationwide prayer of fasting, lahat po ng mga member sa panahon na yun, sa panguna ng ating beloved assistant pastor, dinilig ng Diyos ang kanyang dalangin at lahat ng dalangin ng members kung kaya't napalaya ang 21 foreign hostages at nagtagumpay ang layunin ay pangaral sa mga Muslim na masasamang tao at killer. Pero tunay na pinakita ng ating Diyos sa Jesus Miracle Crusade na ito ay buhay at totoo at makapangyarihan. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much, God. At ngayon po, sa aking papatuto, ipagpaumanhin niyo po na ako ay may kaunting kabagalan sapagkat alam ko po na napakabanal ng banal na pulpito, kaya hanggat maaari bihira po ako magpatuto. Kaya humingi nga po ng tawad sa ating Diyos na buhay. Kaya nga mapapansin niyo po, sa lahat ng aking pinuntahan mula sa Baguio, sa likuran lamang po ako sa bleachers pag dumadalo hanggang sa dahan-dahan po pupunta sa bandang harapan. At bilang nangyari nga po, ang una kong ipinagpapasalamat ay sa aking spiritual na pamumuhay, pangalawang personal and physical, at ang panghuli ay material. Pero sa spiritual na una ko pong ipagpapasalamat ay noon nga po na ako ay tinawag ng ating Diyos sa dako ng Baguio. Ako po ay nakatira papunoon sa La Trinidad at ang trabaho ko po ay agriculturist and promotion speaker ng Sagana 100 Organic Fertilizer. Pero bilang agriculturist, kada madaling araw ako po ay dumudungaw sa bintana upang sumagap ng sariwang hangin sapagkat alam ko po na doon ang panahon na naglalabas ng fresh oxygen ang mga halaman. At sa La Trinidad ay marami pong mga vegetables na plants. Kaya lang, nagbago po ang pangyayari sa madaling araw na yun. Sapagkat sa second floor na aking nirerentahan, doon kay Colonel Badival, sa may Pico, ang aking nabungaran ay kakaiba. Napakalaking streamer, nag-aanyaya ang ating Panginoong Hesus sa krusada. Kaya po, salamat sa Diyos sapagkat ako ay pumunta karakadaka sa hapon na yun. At yun na nga po ang nangyari. Sa bandang likuran lamang po ako, nakdama ko na agad ang banal na Espiritu. At hanggang sa unti-unti ako ay napapapunta na sa bandang harapan. Hindi ko na po namalayan, ako ay palakpak ng palakpak. At kusang umaagos ang aking luha. Napakabuti talaga ng ating Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat na ako'y pinabagal niya. At kung aking susumahin, that was April 1991 and today is already 2021. It's been a long 30 years na pala ako sa kabagan ng Diyos. Ay ko'y napabilang sa ating banal na iglesia. Thank you, God. Thank you, God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ang aking alaala lamang na pinatuto o binigay ng ating mahal na Diyos doon sa dako ng Baguio
Ako po ay nakakadalo sa kabangan ng Diyos ng 2 to 3 times a week hanggang sa nagkaroon ng fasting nga po na dineclare ni Beloved Assistant Pastor. Kaya kada Sunday, nagpa-fasting din po ang inyong lingkod. Pero malilit na bagay lang po yan. Kaya nga, salamat na lang. At minsan din ay natawag ni Beloved Preacher Raul Pangan na magpatuto sa radio. Kaya thank you God. At pa paano ay may maliit naman na experience na pagpapasalamat sa radio, broadcast media. Katapos noon po, ay doon po ako, ang memory ko ay yung aking first fasting and prayer doon po sa dako ng Baguio, sa May Irisan. Thank you God. Bagamat ako po ay isang mahina, ako ay isang katamtaman ng katawan, pero nakayanan ko po ang hirap upang mag-alay ng absolute 3 days fasting po. Thank you God. To God be the glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ang aking isa pang remembrance po doon, nung naging kaibigan ko po ang ministro ng Iglesia ni Cristo, ay bigla na lamang hindi ko na malaya nung nanalong mayor si Fong Wan, Nestor Fong Wan, may ecumenical service. Ecumenical means to say na pagtitipon po ng mga iba't ibang relihiyon upang ipanalangin ang bagong mayor, at the same time to foster cooperation among leaders of different religious organization. Yung nga po, nagtaka ako bakit sabi po niya sa akin, Brad, nakita ko dapat ikaw ang pumunta sa mag-represent ng church dahil kailangan karoon kasi halos lahat ng mga churches o relihiyon nandoon sa plaza, sabi niya. Nagtaka po ako pero oo na lang ako, pero ang ginawa ko po, imbis na ako po ang pupunta, ay sinabi ko po siyempre sa ating beloved OP, si beloved Alex Ruebe. Ayun, sabi po niya, sige, huwag kang mag-alala, pupunta ako, sabi niya. Kaya samahan mo ako, sabi niya. Kaya kasama si beloved Sister Pines, pumunta po kami, at naliit po kami sa tapat ng munisipyo ng La Trinidad. Pero nung umupo kami sa bandang harapan, na-recognize po ako ni Mayor. Tinawag po agad ako punta kami sa stage. Pero hindi na po ako pumunta. Pinapunta ko po si beloved Alex Ruebe. At ang good news po, ang beloved Mayor na yun na bago, naging governor po ng buong Benguet. Hallelujah! Pinagpala rin sa prayer ng ating beloved Alex Ruebe. Thank you very much na katulong sa kanya. Ganon din po, O God. Salamat din po, ako'y doon, nadako naman na sa dako ng kabanatuan bilang nagpro-promote ng organic fertilizer at agriculturist. Doon po ako nadalo sa YMCA dahil doon po ang ating banal na gawain. At salamat, isa lang po ang aking karanasan po doon. Nakilala ko po si Brother Dong Ruezo na taga Visayas. Naging kaibigan ko po siya. At doon, matindi talaga yung brother na yun. Kasi po kung mag-fasting sa Pampanga, umaabot po ng 1 linggo, 2 linggo, hanggang 1 buwan. Grabe talaga. At ngayon nga, pagka pupunta po siya ng mga ngaral sa provincial hospital, ay kuminsan sinasama po yung lingkod. At doon namin naranasan, grabe pala ang sakripisyo ni brother ng ating membro ng na humahayo sapagkat pinapanalangin yung mga nasa free ward na walang pera. At hindi yun ang parang mahirap. Yung pag-criticize ng mga tao doon na membro ng iba't ibang kongregasyon, lalo na Iglesia ni Cristo at mga Jehovah's Witnesses. Bakit dito kayo nangangaral? Pinagsasabihan po kami. Pero ang ating brother talaga, nasaksiyan ko ang kanyang grabing pagtitiwala sa ating Diyos. Kaya hindi po kami na baka talagang grabe na ang pagtuya sa amin. Kaya sa kahabagan ng Diyos, nagtatagumpay naman po ang pagpunta namin sa Provincial Hospital. Thank you very much, God. Thank you very much, God. At dito naman po sa dako ng Pangasinan, dahil una po diyan po ako sa Dagupan, Kalasyaw, dumadalo. At doon nga po, laging binabaha dyan sa PAMA, Philippine Merchant Marine Academy dyan sa Bay Perez. Kaya grabe ng sakripisyo.
At sabi ng aking naging buddy doon, naging kaibigan ni sa brother Rodi Malikdem, sabi niya, brother, kawawa naman tayo rito, sabi niya. Paano kaya mainam na gawin? Yun nga, hanggang sa dumating ang panahon po, may lupa po pala siya sa Mangaldan. Kaya yun, sa kahabagan ng Diyos, minungkahi sa kanya na i-donate na niya ang 1,000 square meter. Kaya po, doon na po ginanap. Hallelujah. Opo. Hallelujah. Kaya doon po, siya po ang nag-donate ng 1,000 square meter doon po sa dako ng Mangaldan. Kaya yun nga po, may sarili na po tayong gawain doon na hindi na umuupa ng malaki sa dako ng Dagupan. Kaya nga po, sabi ko, ipagpamanin ninyo na mahaba talaga ko ako magpatutuo dahil matagal na hindi po ako nagpatutuo. Kaya nandito na lamang po, the highest glory, honor, and praise belongs to our God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, po ating po beloved brother John Tabundong. Salamat sa ating malapitan ang tunay ng kanyang kabutihan sa bawat isa ating mga minamahal. Ay hindi po natin kayang bayaran mga minamahal. Ay ating ang kagalakan ating mga kapatid mga minamahal na talagang nagkaroon siya ng Kristo ng tagapagligtas sa kanyang buhay. Yung nagtotoo at una sa napakalagang makamit ng tao ang relasyon sa ating malapitan. Amen. Praise the Lord. At habang naghanda ating pong beloved children's choir, tayo po yung lahat tayo po yung magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-inyong nalaman ay huwag kang ipagliban. Tanggalin ang iyong praise the Lord. Ay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap kung mayaman, turuan sa kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lakihan. O si Jesus ay darating na, kapatid ka naman. Praise the Lord. Iwaksi sa pagkakalabi, pagpili natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ka naman, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Praise the Lord! Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid handa na ba? Kasalanan ay praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sapagkat langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Praise the Lord. Amen. At tayo po ay maratiling na tayo mabinwa at isabay sa mapuring awit iyalan ni kupunan ko ay para lamang sa ating balapay ng Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen.
such as I have given thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. He went walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. He went walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I see. You are my only. Oh, seeking you as a precious dew. Lord, to give up, I'll be a fool. You are my only. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your Praise the Lord. name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my only. Oh, when I fall down, you pick me up. When I look up, you fill my cup. You are my only. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my cross, my souls, my shame, rising again, I bless your name. You are my only. Oh, when I fall down, you pick me up. When I'm dry, you fill my cup. You are my only. Oh, Jesus,
Puri natin mga Panginoon. God bless sa papuring awitin niya ko. Inalin na ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. At sa mga magulang po na nais na mapabilang inyong anak sa kapunan ng mga awit, kayo po lumapit lang po sa ating beloved sister information, mga minamahal. Mahalagang bagay, mga minamahal na talaga ating mga anak habang sila bata ay malaman nila ang landas na talagang ayon sa kalooban ng Panginoon upang sa kanilang paglakisabi ng Biblia ay kanila itong baon-baon. Purihin natin mga Panginoon, tayo po magpapatuloy na sa pagkikinig ng mabuhay pinapalapatutuo kung handa na po ating beloved sister Ching Garcia. Ating po pakinggan kung paano siya pinagpala ating mga Panginoon. Sundan sila ng ating beloved Brother Gerald Rocapor. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang kapurihan, pasasalamat, kalulhatian, kadakilaan ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Estrada Almeda. At aking pong naalala ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda. Hallelujah. Ako po'y bumabati po sa inyo. Minamahal kong mga magagawa sa ating minamahal kong mga kapatiran ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ako po narito po sa harapan na upang magpasalamat sa kanyang kabutihan sa aking buhay. Wala nang aking siyang matagpuan at makilala sa ministeryong ito. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po may minamahal. Nung Lunes po, mga minamahal, itong Lunes lang po, nagkaroon po ako ng, hallelujah, karamdaman na trangkaso, mga minamahal. 2 araw po ako nagkatrangkaso, mga minamahal. Hindi po ako makakain. Masakit ang aking mga buto, mga katawan. Pati ang aking, hallelujah, lalamunan. Sisipon po ako, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa ko po, mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsumama ako sa Kanya. Minamahal, nandiyan po, mga minamahal, ang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa aking sariwan po, mga minamahal, nung nakaraang buwan po, mga minamahal, nagka-UTI din po ako, mga minamahal. Hindi ba ako makaihi? Hallelujah. Sumasama na po ang dugo sa aking pag-ihi. Ngunit, ako pinagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pag ako'y mag-fasting at mag-stay sa pastoral, ako'y pagagalingin ng ating dakilang Diyos na manggagamot. Hallelujah. Kaya po yun ang ginawa ko, mga minamahal. Unti-unti po akong pinagaling ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pag-aayuno ko po, mga minamahal, bagamat di po karapat-dapat nandiyan ang kanyang kahabagan at tulong sa aking pag-aayuno. Hallelujah. Napasalamatan ko po yan ng labis sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa kagalingan ng aking mga anak sa tuwing sila nagkakasakit, mga minamahal. Kami po nagpupurit, hallelujah, dumadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po ang habag ng ating dakilang Diyos na manggagamot. Pinapagaling ang aking mga anak sa kanyang karamdaman. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag-iingat, paggaban niya sa aking mahal na asawa sa dako ng Saudi. Hallelujah. Nandiyan din po ang kagalingan na pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos sa aking mahal na asawa. At sa kahabagan po ng ating dakilang Diyos, siya po'y nagagamit doon. Hallelujah. Nakakadalo po ng 3 beses sa isang linggo. Kaya aking po pinapasalamatan po yan sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat di karapat-dapat, ako'y kinahabagan at awa ng ating dakilang Diyos. Nagagamit sa kanyang banal na ubasan.
Kaya ang pinakamataas na papurit, pasasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapay. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved sister Sieng Garcia at sa kanyang pinagpalang patuto. Amen. Tayo po mga minamahal. Amen. Ay pinaintulutan minsan ng ating dakilang Diyos na magkaroon ng karamdaman upang to exercise our faith, mga minamahal. Amen. Upang gamitin yung ating pananampalataya. Amen. Upang yung ating pananampalataya laging na-exercise, mga minamahal. Talagang gamitin ng gamitin, mga minamahal. Amen. Isa lang ang solusyon, mga minamahal. Amen. Hindi tayo dapat magpanik kaagad, mga minamahal. Yung ating laging napapakinggan sa mga nagpapatuto, ano ang kanilang ginagawa? Nagsisisi sila. Nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Nagpasting ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. At sa tulong at habag ng ating pinakamamalapeng sa unang dalangin nating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, yung kanyang UTI, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po tumayo, mga minamahal. Amen. Abang naghahanda ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring awitin sa ating dakilang Diyos, ating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like His victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can say. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can take. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y manatiling nakatayo. Ating samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos Outreach, the combined youth and singles choir. Praise the Lord. Jesus, we lift your name. Somebody shout hallelujah. As we love on the earth, receive our love, receive our love, as we shout your name. Receive our praises, as we love. Receive our love as we shout
Receive our praise. Receive our praise. Receive our love. Receive our love as we shout. Receive our praise. Receive our praises. Receive our love. Receive our love as we shout. Receive our praises. Receive our praises. David's Your name is high, be glorified. You are great. Your name. Your love is greater than ours. No one greater. Your strength is greater than ours. No one greater. Your love is greater than ours. No one greater. Your strength is greater than ours. No one greater. One greater. No one greater. No one greater. No one greater. Your love is greater than ours. No one greater. Your strength is greater than ours. No one greater. No one greater. King of kings, Lord of lords, we lift up our voices, we declare there's nobody greater, no one greater. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wala. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ng ating pinakamamahal na King. Praise the Lord. God bless po. Beloved choir. Amen. Praise the Lord. Sabi ng awitin, mga minamahal,
walang katulad, walang kagaya, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na sa tuwing tayo po mga minamahal ay tatawag sa Kanya sa oras nating pangailangan, ang agad-agad sumasagot ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at tayo po'y inililigtas. Amen? Kaya ibigay natin ang pinakamalakas na palakpak mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother Gerald Rocapor, praise the Lord. Ating pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang papuring awitin. At maghanda po ang ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Sila na pong huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maghanda po ang Pioneer Generation Choir. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas at pagtakila ay tanging lamang po sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise At the dobling Lord. paggalang po to our beloved Pastor Will Estrada Almeda. Hallelujah, praise the Lord. At sa kanyang buong pamilya. Hallelujah, praise the Lord. Ganoon po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Ganoon po, hallelujah, praise the Lord sa lahat po ng mga preachers. Hallelujah, praise the Lord. Sa pamumuno po ng ating beloved preacher Bovenier. Hallelujah, praise the Lord. At sa kanyang buong pamilya. Hallelujah, praise the Lord. Ganoon po sa lahat po ng mga awit manunugtong, hallelujah, praise the Lord. At sa lahat ng po ginagamit ng ating banal na lubusan, hallelujah, praise the Lord. Sa lahat po ng ating mga kapatiran, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati ng magandang mapagpalang Sunday po sa ating lahat, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay pinagpala sa araw na to, hallelujah, praise the Lord, sapagkat ako po ay tinawag muli na, hallelujah, praise the Lord, na magpapatotoo, hallelujah, praise the Lord. Diyan po na talagang hallelujah, praise the Lord, na talagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, na nung last Friday, hallelujah, praise the Lord, na gustong-gusto ko, hallelujah, praise the Lord, na magpatotoo, subalit, hallelujah, praise the Lord, na hindi po ako natawag, subalit, hallelujah, praise the Lord, talagang kalooban po ng ating pinakamahal na Jesus, na ako po ay makapag-share po ngayon, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, nagpapasalamat po, hallelujah, praise the Lord. Bago ko po nakilala po ang ating gawain, praise the Lord. Nandiyan po talaga nasa dako po ako ng La Union po talaga umaten po, praise the Lord. Nalipat lang po ako dito sa dako po ng San Carlos, praise the Lord, sapagkat dito na po yung, praise the Lord, yung negosyo ko po ngayon, hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko, hallelujah, praise the Lord, talagang hindi pa rin po ako pinabayaan ng ating Panginoong Jesus, sapagkat talagang inilapit pa rin po ako dito sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord, na makabuti po ng ating Panginoong Jesus. Ganun po, hallelujah, praise the Lord. Ma-share ko rin po, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talaga na, bago ko po makilala ang ating gawain, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talagang sobrang napakagulo po ng aming buhay, hallelujah, praise the Lord, na talagang umabot po yan ng magkaedad po ako ng 28 years old, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talaga na ganyan po kahaba yung kaguluhan po ng aming buhay, hallelujah, praise the Lord, sapagkat ang aking beloved ama, hallelujah, praise the Lord, yan po na talaga nung kabataan po namin, na talagang pag nakainom yan, nakainom din po ang aking beloved na kuya, andyan po talaga nagwawala yan, nag-aaway yan, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga yung aking beloved mother, hallelujah, praise the Lord, na talagang nahimatay pa yan dahil sa pagsasaway sa aking beloved ama, aking beloved kuya, hallelujah, praise the Lord. Subalit, andyan lang po talaga, nagpatuloy lang po ako sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talagang unti-unti po yan na hinipo ng ating Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ngayon na po, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talaga na hindi na po yan, na gumawa po ng kaparaan ng ating Panginoong Jesus, na talagang na hindi na po yan nag-aaway, hallelujah, praise the Lord. Kahit na nakainom po ang aking beloved ama, ganun po ang aking beloved kuya, andyan po talaga hindi na po sila nagwawala, nag-aaway, hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po, hallelujah, praise the Lord. Pinagpala din ako, hallelujah, praise the Lord, sapagkat, hallelujah, praise the Lord, akala ko dati, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na talaga, na nakapasok na po ako sa DepEd, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na sobrang, hallelujah, praise the Lord, na bilang breadwinner po ng family, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na maaga po akong nakapag-loan, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga sa kagalakan na maibigay din po yung magandang buhay, hallelujah, praise the Lord, sa aking beloved magulang, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talaga na yun nga po, hallelujah, praise the Lord, andyan po ako na unti-unti po nakapag-loan, hallelujah, praise the Lord, nabaon po ako sa utang, hallelujah, praise the Lord, na hindi, that time, hallelujah, praise the Lord, hindi ko na po alam kung anong gagawin ko, hallelujah, praise the Lord. Andiyan po talaga na-depress na din po ako, hallelujah, praise the Lord. Kaya, hallelujah, praise, buti na lang talaga, hallelujah, praise the Lord, na nagpatuloy lang po ako naglingkod sa ating Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya na talagang once a week, hallelujah, praise the Lord, Sunday lang po ako ma-attend po ng gawain, hallelujah, praise the Lord. Yan po na talaga na inuunti-unti ko po, hallelujah, praise the Lord, na pag-attend po ng 3 times a week, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na talagang pinagpala po tayo ng ating Panginoong Jesus. Andyan po talaga na binibigyan po tayo ng isang negosyo, hallelujah, praise the Lord, na dati talaga, hallelujah, praise the Lord, na hindi po ako nakakapagbigay din po sa ating gawain, hallelujah, praise the Lord, talaga wala pa akong madukot sa bulsa ko, hallelujah, praise the Lord, talagang pamasahe lang po, hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti po ng ating Panginoong Jesus. Nandiyan po talagang hindi ka po pababayaan, hallelujah, praise the Lord. Yan po ngayon po, hallelujah, praise the Lord.
sa negosyo ko po, Holy Praise the Lord, andyan po talaga alam mo, umabot pa po sa 5 times, Holy Praise the Lord, 10 times po sa ating sahod that time, Holy Praise the Lord, na kahit na wala mo na po tayo sa pagtuturo, Holy Praise the Lord, na never po tayong pinabayaan po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Holy Praise the Lord, ma-share ko din lang po, Holy Praise the Lord, andyan po talaga nung last time, Holy Praise the Lord, na talagang ang pagbibigay po talaga, Holy Praise the Lord, ay susi po ng pagpapala, Holy Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ma-share ko lang po, Holy Praise the Lord, andyan po talaga nung last week, Holy Praise the Lord, andyan po talaga talagang, Holy Praise the Lord, na binigay ko po yung 20%, Holy Praise the Lord, sapagkat talagang sabi ko that time, Holy Praise the Lord, paano kaya ito? Sabi ko, Holy Praise the Lord, na talagang marami po akong babayaran itong week, Holy Praise the Lord, talagang sabi ko, Holy Praise the Lord, na Panginoon, ikaw na pong bahala, Holy Praise the Lord, andyan po talagang binigay po natin yan, Holy Praise the Lord, kahit alam ko na marami po tayong babayarin, kaya alam niyo po, Holy Praise the Lord, na napakabuti po ng ating Pinoy Jesus. Meron po kami alam niyo, Praise the Lord, na talagang meron po kami nakausap, Holy Praise the Lord, na isa pong businesswoman, Holy Praise the Lord, dyan po talaga na wala pong Holy Praise the Lord, hindi po mahirap yung pakikipag-usap namin sa kanya, dyan po talaga na nag-join po siya, Holy Praise the Lord, kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Yun nga po, Holy Praise the Lord, nung Monday yan, Holy Praise the Lord, sabi ko, Holy Praise the Lord, na problema ko na naman, Holy Praise the Lord, kasi hindi pa po ako napag-maintain po ng aking system, Holy Praise the Lord, wala po akong pangbayad dyan, Holy Praise the Lord. Andyan po na nakiusap po ako sa mga pwede kong paghiraman para maayos po yung system ko, Holy Praise the Lord. Ang slot ko po, Holy Praise the Lord, is umaga, Holy Praise the Lord. Subalit yung mag-join, Holy Praise the Lord, hindi po siya umabot ng umaga. Sabi ko, andyan po talaga na, paano yan, Holy Praise the Lord? Sabi ko, wala akong, ang dami ko pa na mabayaran itong week, Holy Praise the Lord. Paano ko mababayaran? Holy Praise the Lord, andyan po talaga na nakiusap sa yung isa po, Holy Praise, pero hindi po siya pumayag, Holy Praise the Lord. Subalit meron isang, yun po, nakiusap po ako sa isa pa, Holy Praise the Lord, na sana mapagbigyan ako, Holy Praise the Lord, kasi babayaran ko naman itong week, Holy Praise the Lord. Kaya ayun nga po, Holy Praise, talagang hindi po yan ang ating Pinoy Jesus, na talagang pinagbigyan po ako, Holy Praise the Lord. And then, Holy Praise the Lord, that time po, Holy Praise the Lord, yung slot ko po, Holy Praise the Lord, is wala na po yan, Holy Praise the Lord. Napunta na po sa iba, kasi morning slot po ako, Holy Praise the Lord, ay wala na. Hayaan ko na, gagawan ko na lang paraan, Holy Praise the Lord, yung pangbayad ko. Subalit, Holy Praise the Lord, andyan po talaga na alas 10, alas 11 yan, Holy Praise the Lord, na talagang napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Sabi ko, paano ako makakapagbigay yan sa ating gawain, Holy Praise the Lord, wala akong maibibigay. Sabi ko, subalit, Holy Praise the Lord, andyan po talaga na never po na pinabayaan po ng ating Pinoy Jesus. Alam niyo po, maminahal sa miracle po, Holy Praise the Lord, andyan po talaga yung slot ko po, pinagpalit po yung slot po ng isang kasamahan ko at pinunta po sa akin. Kaya Holy Praise the Lord, napapuri at papasalamat ko na talagang hindi po tayo talaga pinabayaan ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Yun nga po, Holy Praise the Lord, nakuha po natin yung check-in natin, Holy Praise the Lord, na nireport po ko sa aking mentor, Holy Praise the Lord. Sabi niya po sa akin, ba't ang laki naman masyado ng ibibigay mo sa church niyo, Holy Praise the Lord. Andyan po na talaga na may mga sinabi niya sa akin talagang hindi po niya po maunawaan, subalit hindi na po ako kumbaga, pinakinggan ko na lang, Holy Praise the Lord, na yung sinabi ng aking mentor, subalit sabi ko sa sarili ko, Holy Praise the Lord, alam ko na hindi po nila po maiintindihan, kaya nagpupuri na papasalamat ko po ako sa ating Pinoy Jesus. Andyan po talaga na naibigay po natin yan, yung karapat dapat niya para po sa Kanya, kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Ang ganoon din po, Holy Praise the Lord, andyan po talaga na yung mga kasamahan po natin, Holy Praise the Lord, na hindi po tayo maintindihan, nandiyan po talaga na ang haba-haba po ng oras natin sa pagpunta sa atin ng gawain, Holy Praise the Lord, nandiyan po talaga na sa kagustuhan ko po talaga na makapag-attend po ng 3 times a week, Holy Praise the Lord, sa overnight, Holy Praise the Lord, nandiyan po na talaga na hindi ko na po pinagpapaalam sa mga mentors ko, kasi alam ko po, Holy Praise the Lord, napipigilan ako, kaya alam niyo po, maminahal, pag inuna mo po talaga ang ating gawain, Holy Praise the Lord, nandiyan po talaga never po ako never po tayong iniligay po na buntot po ng ating Pinoy Jesus, kaya andyan pa rin po talaga, hindi po tayo pinapabayaan ng ating Pinoy Jesus. Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord. Ang pagpapagaling din po sa aking mga karamdaman, sa pagkakaroon ko po dati po ng tuberculosis, hepatitis B, Holy Praise the Lord. Ganun po yung pamanakit po ng aking baywang, na kahit sang doktor po ako, kahit anong tinake ko po na gamot, andyan po talaga namang kagalingan. Subalit andyan lang po na talagang nagpatuloy po, nag-attend lang po na gawain. Andyan po talagang unti-untian po na pinagaling po ng ating Pinoy Jesus. Holy Praise the Lord. Ganun po yung patuloy po na pag-iingat po sa pagdadrive, Holy Praise the Lord, na talagang, Holy Praise the Lord, yung one time na nakaidlip ako, nabunggo ko po sa batuhan, Holy Praise the Lord. Andyan po talagang nainis ako, bakit ko nabunggo yan sa may batuhan. Subalit, Holy Praise the Lord, tinangko sa harapan. Buti na lang, Holy Praise the Lord, na sa batuhan ko po naibunggo yan. Kasi pag hindi po sa batuhan, Holy Praise the Lord, andyan po talaga na
diretso na po ako sa bangin, diretso na po sa ilog. Kaya sabi ko, napakabuti pa rin po ng ating Pinoy Jesus. Praise the Lord. Ganyan po din po sa dako po ng Orbis. Praise the Lord. Andiyan po na talagang nakabunggo rin po tayo ulit ng praise the Lord ng van. Andiyan po talagang natakot na po, praise the Lord. Sabalit yan po yung driver po ng van, praise the Lord, andyan po talaga na siya na po yung mismong naunang tumakbo na sabi ko, hindi ko alam kung paano ko ito babayan kasi wala pong lisensya. Kaya andyan po talaga na pinag-ingatan po tayo pa rin ng ating Pinoy Jesus. Then pa rin po, kahit na doon lang po sa barangay ng Orbis, hindi na po tayo sa highway. Andyan po talagang, praise the Lord, napakabuti po ng ating Pinoy Jesus. Praise the Lord. Kaya ganun po, praise the Lord. Sa pagdating ko din po ng overnight, andyan po na talagang puyat, praise the Lord. Subalit, praise the Lord, pag may mga client po tayo, talagang itinataon po yan ng ating Pinoy Jesus na talagang yung pag may naka-schedule po ako, talagang nakatulog po ako, tapos nagkakataon na po na nare-reschedule po yung mga client ko. Kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus. Kaya hanggang dito lang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi lang po sa ating pinakamahal Jesus. Po lamang, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Gerald Rocapor. Amen. Ating beloved brother Gerald Rocapor. Amen. Sa kanyang patutuo, mga minamahal. Amen. Bagamat siya yung nagkaroon ng trabaho, mga minamahal, ay kulang-kulang pa rin, mga minamahal, yung kanyang kinikita upang matustusan yung kanyang pangailangan sa araw-araw, mga minamahal. Subalit sa kanyang patutuo, mga minamahal, merong hindi nagagawa ating beloved kapatid. Bihira siya makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At hindi rin siya nagbibigay ng kanyang ikaputhandog. Subalit, isang araw, mga minamahal, sinubukan niya dumalo ng 3 beses sa isang linggo, nagbigay ng kanyang ika-10 bahagit handog na may katapatan, mga minamahal, binigyan siya ng kanyang sariling negosyo ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Kahit sabi ng Bible, mga minamahal, unahin mo muna ang kalooban at katwiran ng ating dakilang Diyos at lahat ng bagay, mga minamahal, pawang idaragdag na lamang. Amen? Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po yung magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpalat, buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord, atin na pong ibinibigay yung buong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila na po ang huling magpapasalamat at maganda po ating beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pasalamat, pagsambay, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagana na Pastor, Evangelist Welde Estrada Almeda, at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Kaya hindi po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kaya hindi po sa kanyang mahal na anak, Sister Bynes, at sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating bisita, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang tanghali na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po yung napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginitong pagkakataon at upang aking malulhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal. Sa dako po ng Maynila, dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po maunawaan, mga minamahal. Kaya isang araw ako po ay nagtanong po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko, mahal na Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa kanya, mga minamahal. Kasi po doon sa aking dinadaluhan na gawain, kung ano ka lumabas, maminamahal, ay kung ano ka dumalo, paglabas mo ganun pa rin, maminamahal. Walang pagbabago ang aking buhay, walang kagalingan ng aking mga karamdaman, walang kapayapaan ng aking puso't isipan, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kanyang kinahabagan na dinala sa tunay na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamagitan po ng ating mahal na kapatiran, mga minamahal, na ako po ay nasyaran. Nandito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Alam niyo po, mga minamahal, that time na ako po ay nasyaran po ng ating mahal na kapatid, na-bless po ako talaga sa mga patutuo niya, mga minamahal, dito sa gawain ito. Kasi po doon sa dinadaluhan kong gawain, wala akong narinig na mga himala, mga patutuo na pagbabago ng buhay ng isang tao, mga minamahal.
Kaya nung inibitahan po ako ng ating mahal na kapatid sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. At dumalo ako buwan po ng December 1997, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw, ako po ay napakamasakitin ko po nung araw, mga minamahal. Lagi po ako sa ospital. Dahil may sakit po ako sa baga, mga minamahal. Matagal ko po itong ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Mayroon din po akong sakit na acute almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal. At laging sumasakit ang aking dibdib at gayon din po ang aking likod at ang aking ulo, mga minamahal. Ngunit wala po talaga akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang isa ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pababago din po ng aking buhay, mga minamahal, dahil nung araw, natuto rin po ako nung araw, mga minamahal, na magbisyo, na umiinom ako ng alak, dahil nga po sa mga problema, mga minamahal. At tumataya ako sa waiting at nagsusugal din po ako, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, talagang tunay na mapagpala po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito. Dahil nung ako po ay patuloy naglingkod sa Kanya, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Praise the Lord. At, Hallelujah. napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal, dahil noong mga nakarang araw, mga minamahal, nakaramdam din ako, mga minamahal, ng pananakit ng aking likod, mga minamahal, na sign po talaga na ako ay magkakaroon ng lalagnatin ako, mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, ako ay nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit na nakakaramdam ako ng panghihina, mga minamahal, tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil Amen. sa pagpupuri lamang po, mga minamahal, at sa pananalangin, sa dalangin po ng ating bilabid pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. At Hallelujah. sa mga oras na ito, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus ay taglay ko po ang aking kalakasan na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala na ipinagalob niya po sa amin, sa aking mga anak na bagamat di man po kami karapat-dapat, mga minamahal, ay narito pa rin kami na nakatayo sa inyong banal na harapan, mga minamahal, na napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy po kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoon Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan at sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Ating beloved kapatid, punong-puno ng karamdaman, mga minamahal. Lamig sa katawan, ulcer, at almoranas, mga minamahal. Yan lang po, mga minamahal, ay nawala, mga minamahal, nang siya po ay dumalo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siya ay nagpabautismo sa tubig, mga minamahal. After baptism in Jesus' name, mga minamahal, ang kanyang lahat na karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo lamang po, mga minamahal, ay magpatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Huwag po nating alalahanin lahat ng mga suliranin, mga minamahal, malalaking problema. Ating isipin lagi, mga minamahal, ang problema, gaano man kalaki yan, mga minamahal, mas malaki ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga naman nagnanais ng maraming pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, ito, sa mga nagnanais ng maraming pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas, mga minamahal. Yung mga nagnanais ng pagpapala, mga minamahal, sapagkat sabi ng ating dearly beloved pastor, Weldy Estrada Almeida, more praising, more blessing. Sapagkat yung pagpalakpak natin sa ating dakilang Diyos, yan lahat, nakarecord yan. Alam yan lahat ng ating dakilang Diyos. Iniipon yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't mas marami kang pagpapalakpak na ginagawa, pagpupuri sa Diyos, mas marami kang pagpapalang tatanggapin galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig na mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay
tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At habang naghahanda po ating mga beloved choir, tayo po muling umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Yes, we love you, Jesus. Jesus saves and takes me. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus, they can keep me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Diyos. Muli tayong makiisa, mga minamahal, amen, sa mga papuring awitin, alay sa ating pinakamamalaking Jesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from St. Carlos Outreach, the combined youth, singles, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
live forevermore. No other name that can save, deliver, and restore. Oh. Yesterday, today, and forevermore.
the King of Kings. Jesus is the Lord of my heart. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, Jesus. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name. The name above all name is Jesus, King of Kings and Lord of Lords. His name is Jesus. Jesus, Jesus, King of Kings, Lord of Lords. Jesus, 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 my healer, my friend, my comforter, my savior, my healer, my master, deliverer, my God, Jesus, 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 hallelujah, hallelujah. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, praising His name, Jesus. Can't stop praising His name, I just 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 can't stop praising His name, Jesus. Can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name. Purihan Diyos sa nimi. Siya sa pangangamin lugar. Maraming salamat sa napatamis sa puso. Samantalahin po natin ang mga kataong itong maminamahal habang kumikilos sa bayan ng ating malapay sa ating kalagitnaan. Huwag po tayo manood. Hallelujah! Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
My mind is so unfull. I see the things you do to me as great things I have done. And now you gently break me, and lovingly you take me and mold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you how many times will you break me up? Yes, Lord. Then I give a and each time will fall short of your glory. How far will forgiveness above? And you answered my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Lord. At times I may go weak and feel a bit discouraged. Gawin natin ang napakatamis na presensya ng ating mga Panginoon na minamahal. Someone, somewhere, could Samantalahin mo natin ang pagkakataong ito. Inasatin natin mga kamay. Inasusin the Lord. Worship the Lord in the beauty of His holy name. Hallelujah. And that's the part Ikaw, mga Panginoon. and gives me Sinasa ka nga, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, God. Pick me up, and I keep on letting you down. And Receive the Spirit of Jesus. Receive the Spirit of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you look in the fire of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the fire of my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bring me up when I give a letting you down. And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up
which heaven will fall short of your glory. How far will forgiveness above? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Thank you, Jesus. Maraming salamat kami na pagbuhay pinamamahal na Panginoon. Sa napakatabis na presisyon namin na darama. Sa huling awitin natin minamahal ang mga awit maminamahal. Kailangan po natin, lalo na sa mga hindi pa nakaramdam, di malamang lumuha. Dahil po'y makipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos natin ay Diyos na mga bagin. Ang ating pinakamamahal na pa'y nagpapatawad sa atin. Gaano magkalaki ang ating managawa ng mga pagkakamali at mga pagkakasala. Sa mga sandaling ito, tayo po'y dumalangin na kina't mapagpala naming Diyos sa namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli, sa hapong ito, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Sama-sama kami magkakapatid na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, nasambit na kami mga labi, tumay sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Lalo naman ang Panginoon sa mga kapatid namin, hallelujah, na hindi pa naramdaman ang napakatabi sa presensya. Kahabagan mo ang mga anak na ito, mahal na Panginoon, misalan pa sa huling awitin, yung mga awit, ibuhos mo na masagana yung sa itong Espiritu habang sinasaway ang mga demonyo na hadlang kas out in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, Lord God. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, oh God. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, Lord, Lord Jesus. Praise the Lord. God bless you, choir. Salamat sa ating mga... O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masugat ang pag-ibig mo. Kaya ang buhay ko ay alam sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Dumadaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat at inihahandog. Karapat dapat kang
Purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang inihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, para sa iyo ang aming awitin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo pumalakpak at magpasalamat sa ating Diyos sa buhay, sa kanyang napasarap at napakatamis na presensya na ipinadama muli sa atin sa hapong ito. Amen. Maraming salamat, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, at God bless you, choir, at God bless you po, minamahal. Tayo po ay magpatuloy sa ating banal na gawain, at tayo po ay muli nagpapasalamat hanggang sa kasalukuyan. Patuloy tayong pinapalusog, pinapalakas ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. And I give double honor and respect to the end-time prophet of our loving and living God, our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon rin po sa kalma beloved children, grandchildren, at children-in-law, at sa lahat ng ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, at sa lahat ng mga kapatiran, lalo na sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At good afternoon na po sa ating minamahal, iniibig na mga webcast at YouTube live streaming viewers. Amen. Praise the Lord sa buong bansa at sa buong mundo. Amen. Tayo po'y sinusubaybayan ng ating minamahal na mga kapatid. At narito na po tayo maminamahal sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Tulad maminamahal ang ating pong palaging ipinapaliwanag dito po sa aklat ng Malakias, Malakay chapter 3, verses 7 up to 11, maminamahal, sinabi po rito, even from the days of your father, ye are gone away from mine ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye said, wherein shall ye return? Will a man rob God? Yes, they have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. We are cars, or ye are cars with the cars, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Verse 11, and I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruit of your grounds, neither shall your vine cast her fruit before the time and field, saith the Lord of hosts. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kabisado na po natin, maminamahal, ang mga talatang ito. Amen. Amen. Ngunit kinakailangan pong i-remind ang mga anak ng Diyos sa kahalagahan ito. At atin pong lagi, maminamahal, na talagang natahasang sinasabi na ito pong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog ay hindi po ito basta-bastang utos na gawa-gawa lamang ng tao. Dahil ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang mga utos ng Diyos at pakinggan din naman ninyo ang sinasabi ng inyong propeta upang kayo ay giginhawa. So ang ibig sabihin dito, maminamahal, dalawa po ang utos na atin pong dapat pakinggan. Ang mga utos ng ating mahal na Panginoon, napakarami po niyan, amen? At ang sinabi ng kanyang propeta,
Ang sabi ng propeta ng Diyos, maminamahal, mula nung ipinanganak ang ministeryong ito, way back 1975, up to the present, kaya tayo namamayagpag, nananatili, patuloy na pinagpala ang mga anak ng Diyos sa sumusunod. Dahil itong pagbibigay ng ikaput handog, maminamalay ating sinusunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Napatunayan na po natin, maminamahal, na tayo po ay talagang nagtatamasa ng triple blessing na kanyang sinasabi sa 3 John 1:2. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlong pagpapala po yan. Pagpapalang pinansyal, pagpapalang pisikal, at pagpapalang espiritual. Kaya nga, kung inyo pong namnamin, intindihing mainam, yung sinabi po ng Malakay, sinabi po diyan sa utso, ninanakawan baga ng tao ang Diyos? Ang sagot po ng ating malapayan, oo, ninanakawan ninyo ako. Ang sabi po ng tao, saan ka namin ninanakawan? Sumagot ang mahal na Panginoon, sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin po, ang ikasampung bahagi at handog ay hindi po natin pag-aarian. Lahat ng ating mga tinatangkilik, kinikita araw-araw. Yan man ay araw-araw kinikita natin, lingguhan, kinsinas, katapusan. Yan ay pinapadala ng ating mga mahal sa buhay sa ibayong dagat na nagtatrabaho, maminamahal. Ang ikasampung bahagi at handog yan ay maliwanag sinabi ng Biblia, pag-aari ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Subject ang lahat ng mga anak ng Diyos na ibigay ang kanila ikasampung bahagi at handog. Kaya mula pa sa pagkabata hanggang tayo po ay talagang nagkaedad na sa ministeryong ito, tinuturuan po tayo ng tamang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. 10% na ikapo, dinadagdagan ng another 10% na handog. Yan ay 20% total. So, ang ibig sabihin diyan, maminamahal, kapag nagbibigay ka ng 20% sa lahat ng iyong tinatangkilik, sinusunod mo lamang ang sinabi ng banal na kasulatan at ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ngunit hindi na kontento doon ang propeta ng Diyos. Ang sabi ng ating mahal na pastor, ang 20% giving para lamang po yan sa mga kaliligtas lang. Kapag ikaw ay matagal ng Kristiyano, nagbibilang ka na ng taon, dinadagdagan mo na po yung 20% giving. Inaabot na po yan ng 30%, 40%, 50%. Ang iba pang yan ay binabaliktad na. 80% na po ang para sa gawain ng mga Panginoon. Alam niyo, maminamahal, ano po ang ating pong natatanggap na mga pagpapala? Hindi biro po yung ating dinanas. Hindi basta-basta itong COVID-19 na ito na talagang lumalaganap sa buong mundo. At dito nga lang sa atin, maminamahal, trangkaso lang. Talagang apektado tayo. Pero nang dahil sa ating katapatan, nang dahil sa ating pagsunod, sa ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog, sinabi po ng 11 ng Malakay chapter 3, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. He will rebuke all the devourer. Tanggalin niya ang lahat ng mga mananakmal. Amen. Itong karamdamang COVID na yan, yang karamdaman maminamahal na trangkaso na yan, na talagang grabing nagpapahirap sa mga tao. Kapag ikay maging matapat, ang Diyos ay matapat din naman sa kanyang pangako. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, ibubuhos niya ang masaganang pagpapala. Sa Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin at apawan ka ng masaganang pagpapala. Lalayo sa iyo ang mga masamang karamdaman. Mga pandemya na yan ay napakalayo sa iyo. Yung ating mga kabuhayan, kinikita araw-araw, maminamahal, hindi ka apektado dahil protektado ka ng mahal na Panginoon kapag ikay nagtatapat sa iyong pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Wala po akong narinig na nagpatotoo dito na nagtapat na nalulugi, maminamahal. Amen. Amen. Lahat na nagpapatotoo, ang sabi nila, ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, huwag tayong magdadalawang isip. Huwag tayong mag-aalinlangan. Amen? Amen? Yung ating mahal na kapatid yan sa dako ng Butuan City, grabe maminamahal, katatapos ng krusada,
Talagang may maintenance po siya sa kanyang emphysema, maminamahal. Sakit sa baga po yun. For 2 years na kanya pong dinanas nung marinig niya ang susi ng pagpapala. Kahit lahat ng uri ng mga karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Yung kanyang maintenance, maminamahal, na binibigay ng kanyang mga anak, hindi niya binili ng gamot. Hindi niya binili kung ano paman, maminamahal, na maintenance sa kanyang baga. Kanya itong binigay buo sa gawain ng mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, hinahanapan siya kanyang mga anak. Hinahanapan siya. Tatay, nasa na ba yung mga buti dito? Mga pinag-alisan mo ng mga tableta sa maintenance mo. Ang sabi ng kanyang tatay, nasumpungan ko ang pinakamagaling na doktor sa buong mundo. Nasumpungan ko, hallelujah, ang pinakasikrito sa lahat ng mga karamdaman, mga problema, mga suliranin. Nasa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. At hindi maintindihan ng kanyang mga anak, maminamahal. Natapos ang krusada, dinugtungan pa ang kanyang buhay ng 6 na taon, maminamahal, na hindi na gumagamit ng gamot. You can just imagine. Alam niyo po yung emphysema, wala na pong baga yan. Talagang grabe po yung sakit sa baga na yan. Higit pa yan sa yung pong kinatatakutan natin, maminamahal, na sakit sa baga. Yung tuberculosis. Grabe. Pero sa Diyos ay walang imposible. Magtapat ka lamang. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Deuteronomy 28 verse 2, uobertikan ka ng masaganang pagpapala. 28:12-13, hindi ka gagawing buntot, gagawin kang ulo ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng hipuin ng iyong kamay ay pasaganain, pagpalain. Amen? Amen? Napatunayan po natin yan, maminamahal. Amen? Praise the Lord. Dahil hindi po tayo nangangaral dito. Hindi po natin ipinapangaral ang mga bagay na ito na hindi naging makatotohanan sa ating mga buhay. Wala pong sinungaling dito dahil alam natin ang sinungaling ay may kalalagyan doon sa dagat-dagat ng apoy sa impyerno na naglagablab, ang uod hindi namamatay, ang apoy hindi namamatay. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya maminamahal, palagi po natin, hallelujah, tahasang na ipinapangaral ito sa lahat ng mga anak ng Diyos. Kung ibig natin, hindi na natin alam ang bukas. Hindi na natin alam ang minamahal ang kinabukasan. Ang mahalaga ngayon ay yung ngayon na itinuro na sa atin. Kapag nalaman mo ang katotohanan upang ikay mapalaya, gawin mo ang katotohanan ito. Ang katotohanan, maminamahal, ay gusto ng Diyos. Sinabi ng 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, gusto ng mahal na Panginoon masumpungan ang kanyang mga anak na maging tapat sa lahat ng kanilang mga tinatangkilik. Gaano man kaliit itong ating tinatanggap, gaano man kalaki yan, maminamahal, ang mahalaga dyan ay yung kalidad na sinusunod mo, ang pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng 1 Samuel 2:7, maminamahal, ang Diyos ay nagpapayaman, ang Diyos ay nagpapadukha. Amen. Kapag sinusunod mo, sinabi ng Isaiah, kabanatang 1, talatang 19 hanggang 20, kapag sinusunod mo ang pagbibigay nito na may katapatan, aani ka ng buti ng lupain. Ikaw ay tatanggap ng masaganang pagpapala ayon sa iyong katapatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating minamahal na kapatid, maminamahal, hallelujah, hanggang ito na lamang ay sa huling hininga ng kanyang buhay, lagi niyang ipinapaalala sa kanyang mga anak, maging matapat kayo sa lahat ng inyong tinatangkilik. Ibigay ninyo yung ikasampung bahagi tandog. Huwag kayong magatubili, huwag kayong mag-aalinlangan. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, gaano man ang ating pagpapaliwanag dito. Sinabi ng 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig. Hindi yung napapakinggan ng may kaayusan ang patungkol sa pagbibigay, ngunit hindi ginagawa ang kanyang napapakinggan. Ang ginawang sakdal sa paningin ng Diyos, hindi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Sila ang ginagawang sakdal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maminamahal,
Huwag tayong magdadalawang isip. Huwag tayong maminamahal mag-aalinlangan. Ang pagbibigay ay maliwanag. Susi po ito ng pagpapala. Kung gusto nating pagpapalang material, physical, financial, spiritual, ang pagpapala, may katiyakan ng ating kaligtasan. Sundin natin ang pagbibigay na ikasampung bahagi at handog. Maliwanag, maminamahal, sa 1,200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Standard giving po yan. Sa bawat 100,000, 20 mil ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa 1,200,000, huwag kang tumingin doon. Hallelujah, sana ibibigay mo. Tumingin ka doon sa mga natitira na naiwan sa iyo. Dahil ang Diyos ay nangako. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon na minamahal, nakita ninyo mga ibon sa parang, hindi po yan nagtatrabaho, pero pinapakain ko. Ikaw pa na naging matapat sa pagbibigay mo sa lahat ng iyong tinatangkilik, kaya ng Diyos maminamahal, pasaganain ka sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay maminamahal. Kaya sabi ng 6:33 ng Mateo, unahin muna natin paghanap ang kanyang banal na katuwiran, ang kanyang banal na kalooban, at lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating Diyos na buhay. Amen? Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa ating pong pagbibigay sa hapong ito, ating po tinatawagan natin pong beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipanalangin po ang ating pagkakaloob. Praise the Lord! God bless po, beloved ordained preacher, sa pinagpalang paliwanag sa pagbibigay. Tayo pong lahat ay magkaisa upang ating ipanalangin ang ating ipagkakaloob. Opo, dakilang Diyos na mapagpala, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat na nariyan sa kalangitan at nakatunghay sa amin sa oras na ito at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, sa oras na ito, Panginoon, na narito kami sa iyong banal na harapan, Panginoon, nagkakaisa, O Diyos, na aming ipagkaloob ang aming ikapot handog, Panginoon. Maraming salamat at patuloy mong ipinapaunawa sa amin, patuloy kang nangungusap sa aming puso ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikapot handog at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Pagpalain mo ang aming mga ipagkakaloob maging sa iyong mga anak na matatapat na magbigay sa kanilang ikapot handog, Panginoon. Aming dalangin patuloy ang iyong masaganang pagpapala sa kanilang buhay, Panginoon. Ibalik mo sa kanila ng billion, trillion times na pagpapala, O Diyos, maging sa aming mga beloved brethren, Panginoon, at taglay pa ang hindi pa naunawaan, Panginoon, at may alinlangan pa sa kanilang puso ang pagbibigay ng ikapot handog, Panginoon. Dalangin po namin na ito'y ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikapot handog, ito'y banal sa iyong harapan at susi ng masaganang pagpapala. At sa mga aming kapatid, Panginoon, na nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, ayon sa iyong kagandahang loob, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain, pagkalooban mo sila ng pagkakitaan upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay kabahagi ng pagbibigay. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen.
ating pong beloved Sister Stephanie de la Rosa o de la Ruha. At ito po minamahal ay sa may Panggalangan, San Carlos City. At din po ang ating beloved Sister Sonia Mi de la Rosa. De la Rosa po pala, hindi de la Roja. De la Rosa. At ganoon din pong address. At ganoon din po ang ating beloved Sister Mary P. de la Rosa. At welcome po kayo maminamahal sa ating banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Pagpalain ko ay lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manatili lamang po kayo sa inyong kinalalagyan at hanggang matapos ang ating banal na gawain, pagpalain po kayo, pasaganain kayo ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At hinihiling po natin yung mga kabataan na para hindi po yan magliliwaliw doon sa bukid, inyo pong papuntahin dito sa harapan, maminamahal. Tulad ng ating ginagawa tuwing tayo po ay makikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, yung ating mga beloved children's choir, kindly lang po, pumunta po kayo dito sa harapan para pakinggan po ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dadalhin po nating pinagpalang mga aral. Tayo po natin tumayo at alirto tayo maminamahal. Amen! Praise the Lord! Palakpakan muna natin ng malakas ng ating pinakamamahal na Panginoon at ang buong pagkakataon natin pong pinagagaloob sa ating beloved preacher, Father Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. God bless you so much, our beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po'y magtaas ng ating mga dalawang kamay. Tanda ng ating pong pagpapasakop, pagpapakumbaba sa banal na harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po lahat ay dumulog sa trono ng biyaya na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Opo dakilang Diyos, amang banal na makapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoong Isus sa habang ito. Patuloy ka namang mangusap sa amin sa pamagitan ng iyong mabanal na salitang ito na dadalhin ng iyong abang lingkod at tunay na saganang sa akin, mahal na Panginoon, wala pa akong magagawa. Sa iyo lamang ako maasa, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong walang hanggang karunungan. Huwag nawa ako ang makita, mahal na Panginoon, kundi yung walang hanggang pag-ibig, kapangyarihan. Mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Kasangkapanin mo lamang yung abang lingkod, mahal na Panginoon. Ngunit bago ang lahat, sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aming pong mga minamahal na mga manggagawa, mahal na Panginoon, hallelujah, habang aming hiningi ng kapatawaran, lalo ng abang lingkod, sa lahat ng aming pong pagsalangsang, mga kahinaang napagbibigyan, mahal na Panginoon, aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs, cast out right now, in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Malakas na amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po'y makabalik sa ating mga kinauupuan, mga minamahal ko. Tayo po'y mag-ready, mga minamahal. Take down notes, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, para atin pong mabalikan, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahalagang aralin, mga minamahal ko na inihanda ng mga Panginoon sa hapong ito. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin iparinig sa mga Panginoon yung ating pong matutunog, malalakas na mga palakpak, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang hinahanap ng ating dakilang Diyos. Amen? A lively audience, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, nakakahawa. Amen? Pati na mga tumatayo, mga minamahal ko, ay talagang nabibigyan ng mga minamahal ko ng panibagong sigla. Mga minamahal ko, amen? Bagamat may mga talagang dinaan ng karamdaman, medyo nanghihina pa ang kanilang mga physical mga pangangatawan. Pero sa inyong malakas na pagpapalakpak, mga minamahal ko, hallelujah, yung inyong lively response, mga minamahal ko, hallelujah, yan po, mga minamahal ko, yung nagbibigay sa amin, mga minamahal ko ng strength, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Estrada Almeda.
patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear at ang kanilang pong mga anak kay nariyan. To the whole beloved Almeda children, mga minamahal ko, upang sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ang pumasan, mga minamahal, maging katuwang, mga minamahal ko, habang patuloy, mga minamahal ko, ang ating pong pagmimisyon, ang ating pong banal na iglesia sa pagmimisyon, mga minamahal ko, ang pamamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong Kinapal. At ably assisted po, mga minamahal ko, ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ni beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. Amen. Sa inyo po, aking pong mga iniibig at ginigili ng mga kapatid sa mga Panginoon. Hallelujah. A blessed afternoon. Kayo pong pinapaabot. And of course, sa ating pong mga Facebook Live viewers, mga minamahal ko, at ganin doon sa ating YouTube channel, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At let's get started, mga minamahal ko, sapagkat medyo mahaba-haba ang ating pong magiging tema, mga minamahal ko, hallelujah, sa hapong ito. At no worries, mga minamahal ko, sapagkat medyo plenty. Mahaba-haba pa ang ating pong oras, mga minamahal ko. Pumalakpak muna tayo, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let's take a look, mga minamahal ko, ating tunghayan, mga minamahal ko, magiging paksa ngayon pong hapong ito, mga minamahal ko, hallelujah. At pamagatan po natin, mga minamahal ko, yung ating pong magiging tema ng everybody's share in the edification of the church. Sa wikang Tagalog, mga minamahal ko, ang kanya-kanyang ambag, amen, amen, para sa pagpapatibay ng iglesia. So maliwanag po yun. Tayo po ay tinawag, mga minamahal ko, na-discuss natin ng mga nakaraang pag-aaral, mga minamahal ko, na tayo po ay tinawag para i-promote, protektahan ang unity of the church. Amen? Para sa mga gawa ng kaaway, mga minamahal ko, na walang ginawa kundi magtanim, mga minamahal ko, ng pagkababahagi, discord among the brethren, mga minamahal, pagkakaalitan. Yun naman talaga ang purpose ni Satan. Satan came to steal and to destroy. Amen? At ngayong hapon na ito, mga minamahal ko, tayo rin po, mga minamahal ko, nais-aralan naman ng Panginoon, sapagkat kami lamang po'y kinakasangkapan dito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, para maipabatid, mga minamahal ko, sa atin, mga minamahal ko, na tayo pong mga anak ng Diyos ay may responsibilidad sa kanyang banal na iglesia. We are called to share. Tayo po'y tinawag para magbigay ambag. Amen? Hindi po, mga minamahal ko, tinutukoy dito yung ambag pinansyal. Amen? Sapagkat hindi lahat po ng ambag ay puro pera. Amen? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. We are called to share, to do our part, not just here to consume, to become mere recipients. Na tayo po, mga minamahal ko, tanggap lamang ng tanggap at ayaw natin magbigay at magbahagi ng ating pong mga parte, mga minamahal ko. Amen? Para sa mga minamahal ko, hallelujah, ikatitibay ng bawat isa. There you go, mga minamahal ko. Hindi po maiiwasan na kapag pinag-uusapan po natin ang edification of the church, pagpapatibay sa iglesia, mangyayari po muna, mga minamahal ko, yung tinatawag na mutual edification.
yung pagpapalakas, pagpapatibay ng bawat isa sa loob ng kanyang iglesia. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ating tunghayan ang ating pong pambugan na teksto, diretso na lamang po sa Tagalog at ipa-flash na lamang po sa screen natin. Mga minamahal ko yung English translation niya. Mga minamahal ko, medyo nanginginig pa inyo pong abang lingkod. Mga minamahal ko, hindi ko maintindihan talaga. Medyo mabagsik itong tumamang trangkaso mga minamahal ko sapagkat mga minamahal ko, siguro umiidad na rin ang inyong abang lingkod. I'm turning 53. Pero ngayon ko lamang talaga naranasan, mga minamahal ko, na ilang linggo na, mga minamahal ko, ramdam ko pa rin yung panghihina ng aking pong physical na pangangatawan. Pero nangako mo na Panginoon, if you feel weak, I can make you strong, my son. Amen? I can strengthen you. Ang sabi naman ng Panginoon. So, nanguhumawak tayo mga minamahal ko sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman tayo self-sufficient dito. Amen? Amen? Tayo lamang po'y umaasa sa kahabagan ng mahal ng Panginoon, especially sa pagpapagaling sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya ating pong tunghayan, mga minamahal ko, ang aklat ng Epeso, from the book of Ephesians chapter 4, verse 16. Namnamin po natin, mga minamahal ko, ang sinabi ng talatang ito. Praise the Lord. Amen. Ganito po ang sinasabi sa aklat ng Efeso, Kabanata 4, ang talata ay 16. Na dahil sa Kanya'y ang buong katawan na nakalapat na mabuti at nakakalakip sa pamamagitan ng tulong ng bawat kasukasuan ayon sa paggawang nauukol sa bawat iba't ibang sangkap ay napapalaki sa katawan sa ikatitibay ng kanyang sarili sa pag-ibig. Amen. Ama ng Panginoon magpala at maglangis sa kanya pong banal na salita. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, from whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. So nabanggit mga minamahal ko, hallelujah, sa tulong ng bawat sangkap na pinagsama-sama. Amen? Naririnig po natin mga minamahal ko, tayo po'y sama-samang sangkap sa iisang katawan. One body of Christ na tinatawag. Fitly joined together. So mga minamahal ko, meron pala tayong kanya-kanyang ambag, kanya-kanyang functions. Amen? Gampanin. Mga minamahal ko, amen? At walang magsasabi, mga minamahal ko, na mas mahalaga si brother and sister kaysa sa akin sapagkat meron siyang spiritual duties, meron siyang gampanin sa iglesia. Lahat po tayo, mga minamahal ko'y pawang mahalaga. Wala pong mga minamahal ko, hallelujah, nakakaangat sa iba. Tayo pong lahat, mga minamahal ko'y pantay-pantay, fitly joined together in the body of Christ for its edification, para sa pagpapatibay ng ating iglesia. Amen? Ang sabi ko nga, mga minamahal ko, there's that mutual edification also, mga minamahal ko, bago mga minamahal ko pumunta doon sa kabuuan, doon sa edification ng church as a whole, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, take note mga minamahal ko, yung sinabi dyan mga minamahal ko sa huling sentence niya mga minamahal ko. Make it increase of the body unto the edifying of itself in love. Nabanggit mga minamahal ko, hallelujah, edifying of itself in love. So, let love be the highest motivation, mga minamahal ko, as we involve ourselves, mga minamahal ko, yung pag-ibig. Amen? Yun ang pinaka-dakila, pinaka-mataas, mga minamahal ko, na motibasyon, mga minamahal ko, kung bakit tayo, mga minamahal ko. Amen? May pakialam sa iglesia ng Diyos. May pagmamalasakit sa iglesia ng Diyos. At higit sa lahat, may pagmamahal sa iglesia ng Diyos. Amen?
So mga minamahal, nasabi. Amen? Lahat yata mga minamahal ko sa New Testament, mga minamahal ko, makakabasa tayo ng one another. Di ba? Because we are commanded to love one another. Care for one another. Strengthen one another. Pray for one another. Kumusta? An intention to love is not yet love unless it is consummated na tinatawag. Yung intention mong magbigay ng pagmamahal at intention pa lang yan ay hindi pa yan matatawag na pag-ibig sapagkat hindi pa naisa sa katuparan. Amen? Kaya parati kong sinasabi, mga minamahal ko, magpakita at magparamdam ng pagmamahal habang buhay pa ang tao. Sapagkat kung wala na siyang pakiramdam, mga minamahal ko, useless. No use. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, pag sinasabing mutual edification, mga minamahal, malaking bagay. Ang sabi ng Biblia, paano mo may ipakikita yung pagmamalasakit mo at pagmamahal? Sa kapwa Kristiyano. Nabalitaan mong may sakit, nagkaroon ka ba ng pagkakataon para madalaw siya? Dalon man lang, mga minamahal ko, hallelujah, ng kanyang makakain? Suportahan man lang? Matapik man lang dito, mga minamahal ko, hallelujah, sa loob ng iglesia? Malaking bagay po yun. Yung language of love is yung touch, di ba? Na kapag mga minamahal ko, tinapik mo, kinumusta mo, kinamayan mo, malaking bagay. Mga minamahal ko, na ano pat mga minamahal ko, hallelujah, mas lalo, mga minamahal ko, na nakapagbibigay ng kalakasan, amen, kapag you have something to give. Nanghihina, binigyan mo ng pagkain, binigyan mo ng biscuit, binigyan mo ng sabaw, well appreciated yan, mga minamahal ko ng recipient, mga minamahal ko, grabe ang kanyang pagpapasalamat sa mahal na Panginoon that somebody is caring for him. Somebody is loving him. In the church of God, mga minamahal ko, nang sabi nga natin, hindi ang mga dakilang patuto, yung mga pinagaling na cancer dito, kundi ang pag-ibig ng bawat isa. That is the greatest testimony in the church of God. Mga minamahal ko, pakatandaan po natin yan. And without that, mga minamahal ko, hallelujah, paano tayo tatawaging mga disipulo at mga lingkod ng Diyos na kung saan sinasabi na ang Diyos ay pag-ibig? Amen? Kung hindi natin kayang ipamalas, iparamdam, mga minamahal, sa ating kapwa Kristiyano, sa ating mga spiritual leaders. Amen? Nabalitaan natin may sakit, ni man lang tininakyat, kumusta na po kayo? Buhay pa ba kayo? Malakas na po ba kayo? At kung meron tayong madadala, hindi tayo nanunumbat dito, mga minamahal ko, malaking bagay. Para sa agarang kagalingan, mga minamahal ko ng mga may karamdaman, kalakasan ng mga pinanghihinaan. Hindi tayo pwede, mga minamahal, tayo na lang ang palalakasin ng palalakasin. Mga minamahal ko, hanggang sa madrain, mga minamahal ko, ang enerhiya nung nagpapalakas, nagpapakain sa atin, paano na? Sino nang patuloy na magpapakain sa atin, magpapalakas sa atin, kung kami na tumatayo rito, mga minamahal ko, na nagpapalakas sa inyo, mga minamahal ko, panghinaan, kanino kami huhugot ng kalakasan? Napaka lame excuse na sasabihin niyo, may mahal na Panginoon naman ang magpapalakas sa inyo. Yan ang misplaced value minsan ng mga anak ng Diyos. Akala nila, puro mahal na Panginoon.
Pero mga minamahal ko, hindi ba tayo inuutusan mismo ng mga Panginoon para maipamalas sa ating mga kapatid ang kanyang pagmamahal? Hindi na siya bababa, mga minamahal ko, para, mga minamahal ko, hallelujah, talagang maramdaman natin yung pag-care sa atin, pagmamahal sa atin ng Diyos. Tayo mismo ang kakasangkapanin ng Diyos na magpalakasan sa isa't isa, magpatibayan sa isa't isa. Amen? Mas malakas pang palakpak sana, mga minamahal kong ating bang ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. Pagaanin natin yung mga may mabibigat na pasan. Amen? That's the favor we can do. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, hallelujah, mahirap tumayo dito sa pulpito. Especially sa pagiging testimony leader. We want our church service, mga minamahal ko, na maging lively sapagkat naka-live tayo. Amen? At hindi lang yan ang primordial concern po natin sapagkat naka-live tayo. Tayo, mga minamahal ko, ay naghahandog ng papuri ng pagsamba sa buhay na Diyos. Kaya mga minamahal, ang katampatang pagsamba po natin, huwag nating kaligtaan, ay yung buhay ding pagsamba. Amen? No less, mga minamahal ko, than that. Sapagkat iyan naman talaga ang deserve, ang inaasahan sa atin ng mga Panginoon. Amen? At kapag mga minamahal ko, medyo mahina ang inyong mga responses, mga minamahal ko, there's that negative vibes na absorb po ng mga tumatayo rito. At kapag ang mga tumatayo rito, mga minamahal ko, nagsimulang manghina, mahina na ang boses, mga minamahal ko, mahina na rin ang boses ninyo. Anong mangyayari sa ating mga minamahal ko service, mga minamahal ko? Diba? Para namang walang kagana-gana silang sumamba, sasabihin ng ilan. Yung mga nakaka-observe, mga minamahal ko. Para naman ng walang gana, walang lakas, walang enerhiya. Hindi yan, mga minamahal ko, ang inaasahan sa atin na mga Panginoon. Palapakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. So, ito na. What can I share? Yan ang dapat mga minamahal matugunan ngayon, mga minamahal ko na katanungan, sapagkat everybody share, di ba? Meron palang ambag ang bawat isa. What can I share para mapatibay ang iglesia ng Diyos? Sinasabi ng ilan, Brother Noel, wala akong pera. Sinasabi ng ilan, wala akong maraming verses na alam. Sinasabi ng ilan, I'm not good enough. Wala akong skills. At alam mo naman yan, Brother Noel, ako'y isa lamang hamak na ordinary brethren sa iglesyang ito. Pwede ba? Tanggalin na natin sa ating mga vocabulary, mga minamahal ko, yung sinasabi nating ordinary brethren. Hindi tayo mga ordinary brethren dito, mga minamahal. All of us are peculiar people of God. All of us are extraordinaries, mga minamahal ko. Wala pong ordinaryo dito. Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo ngayon, you are extraordinary. Sabihin mo. Hindi lahat ay nagsabi. Amen? Ulitin natin. Sabihin mo sa katabi mo, you are extraordinary. Oh, mga minamahal ko. Para hindi tayo naniwala. Di ba? Tayo po'y mga peculiar people. Mga lahing hirang. Hindi tayo basta-basta, mga minamahal ko, na mga, amen, tao. Tayo po'y mga anak ng Diyos. Mga kinasihan ng mahal na Panginoon. Tayo po'y mga tagapagmana ng buhay na walang hanggan. And that makes us so special. Amen? Di pa ba natin, hindi pa ba nagsisink in sa atin? Amen? Walang ordinaryong brethren dito. Hindi, Brother Noel, tagapalakpak lamang ako. Amen? Ito na naman yung mga minamahal ko, yung attitude po natin. Hindi tayo makawala-wala doon sa mga minamahal ko, pagiging self-deprecating. Self-deprecation. Ang self-deprecation, mga minamahal, yung pagbababa sa sarili. Less valuing
of oneself, mga minamahal. At hindi maganda yan. Amen? Sasabihin mo, wala kang kayang gawin. Mga minamahal, patay lang, mga minamahal ko, ang wala nang kayang gawin. Buhay na buhay tayo, anak tayo ng Malapanginoon, pwede tayong humingi ng karunungan sa Malapanginoon, then we can do special things, mga minamahal ko. Hallelujah! Para sa Kanya. Amen? Malakas na amen. Para convincing, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lately, ang ating pong banal na iglesia, nabanggit kanina ng ating beloved ordained preacher, kasama ng mga ilang kapatiran, mga leaders, mga tumatayo rito, ay inaadya yata ng pagkakataon. Pero alam po natin, mga minamahal ko, ito'y maliwanag na atake ng kalaban ng Diyos. Na umikot. Itong hindi ordinaryong trangkaso. Hindi ordinary flu, mga minamahal ko. Ang sabi nga nila, mga minamahal ko, para bagang isang variant, mga minamahal ko, ng COVID flu. Mga minamahal ko, yung simptomas, mga minamahal ko, walang lakas, masakit ang likod. Kagaya ng nababanggit ng ating pong mahal na kapatid, ating beloved Brother Daniel. Amen? Ay naranasan ng ilan. Mga pinagpala sapagkat mga minamahal ko hindi nagtagal. Pero mga minamahal ko, hallelujah, yung mga katulad ko, mga minamahal ko, na talagang ako po'y nabinat at talagang grabe, mga minamahal kong dinanas kong panghihina. And until now, mga minamahal, hindi ko masasabing 100% recovered na ako. Siguro mga 97, 98, mga minamahal ko, sapagkat obvious naman, mga minamahal ko, hinahabol ko pa rin yung aking paghinga. I'm gasping for my breath. At talagang pasensya na kayo kung hindi tuloy-tuloy ako makapagsalita, mga minamahal ko, sapagkat alam ng aking mga anak, every now and then, mga minamahal ko, ako'y nagpapapahid, mga minamahal ko, yung something na mainit, mga minamahal ko, para talagang yung aking baga, ang aking likod ay lumakas. Mga minamahal ko, hindi makasipsip ng lamig. Mga minamahal, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At talagang, mga minamahal ko, ito po'y maliwanag na atake ng dyablo. Amen? Kung naalala ninyo, mga minamahal ko, yung pinag-aralan po natin ng One Wednesday church service, pagkatapos po ng ating 35th church anniversary, sino pa po nakakaalala nung do not rest on our spiritual laurels? Magtaas ng kamay. Hindi kayo nag-take note, mga choirs, mga minamahal? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, napag-usapan doon, mga minamahal ko, nung na-restore, mga minamahal ko, yung walls, yung wall of Jerusalem sa pangunguna ni Prophet Nehemiah, para ma-maintain po, mga minamahal ko, at maalagaan, hindi na masira, hindi makapasok ang kaaway ng Diyos, karakadakay naghirang si Prophet Nehemiah ng tinatawag na 3W. Sino po pong nakakaalala? Yung mga 3Ws na tinatawag? Number 1 ay wala nang nakakaalala. Hindi kayo nag-take note. Watchers. Pangalawa ay mga worshipers. Pangatlo ay mga workers. Palakpakan po natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At aminin man natin o hindi, somehow, merong isang gate, mga minamahal ko, na medyo napabayaang slightly open. Alam naman natin, mga minamahal ko, ang taktika ng kaaway. Do not give Satan a foothold. Huwag mong bibigyan siya ng pagkakataon na kahit na small opening lamang, mga minamahal ko, sa iyong pintuan, sapagkat talagang hindi mo namamalayan, nakapasok na siya.
At talagang gagawin niya, mga minamahal ko, ang kanyang gustong gawin na kabuktutan, sirain, nakawin ang iyong pananampalataya. Bigyan ka ng karamdaman. Amen? Bigyan ka ng kaguluhan ng iyong isip. Ang iyong dating payapang isip ay magugulo, mga minamahal ko. Magkakaroon ka ng pangamba, magkakaroon ka ng worries, mga minamahal ko, until such time, mga minamahal ko, hindi mo namamalayan. Naigupo ka na ng kaaway. Kaya mga minamahal ko, huwag tayong, amen? Huwag tayong mga minamahal ko maging kampante, ang sabi nga. Na parati tayo dapat on guard, mapagbantay. Because he's like a roaring lion, 1 Peter 5:8, mga minamahal ko, whom, mga minamahal ko, is seeking whom to devour. Siya po'y parang liyong umaatungal na naghahanap ng kanyang masisila. At kapag hindi tayo nagbantay, naging prenteng-prente tayo, mga minamahal ko, hallelujah, inakaala natin, mga minamahal ko, na parati tayong nakatayo, mga minamahal ko, malakas tayo, mga minamahal ko, then that's the time, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang we will be caught flat-footed. We will be surprised, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maari tayong matumba. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. 2 Corinthians chapter 2 verse 11, mga minamahal ko, anong sinabi dito? Lest Satan should get an advantage of us. Huwag nating hayaan, mga minamahal ko, na talagang malamangan tayo. Di ba? Satan is always there taking advantage, mga minamahal ko. Hindi yung mga makasanlibutan ang kanyang tinatarget. Amen? Nasa listahan niya parati ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, na talagang gusto niya, maibalik muli doon sa pusali. Maibalik muli doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa dati nilang kinalalagyan, mga minamahal ko, dumami, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga pupunta roon sa naglalagablab na apoy, naglalagablab na asupre, ang mga uod ay hindi namamatay, mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi, mga minamahal ko ng talatang ito, mga minamahal ko, 2 Corinthians chapter 2 verse 11, kindly. Aklat ng ikalawang Korinto, Kabanata 2, talatay 11, ito pong sinasabi, upang huwag kaming malamangan ni Satanas, sapagkat kami ay hindi hangal sa kanyang mga lalang. Amen. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sumabalik tayo, mga minamahal ko. What can I share? What can we share? What can you share? Sabi ko nga kanina, hindi po lahat ng iniaambag ay puro pinansyal. Hindi puro pera. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal ko, hallelujah, James chapter 5 verse 16, pray for one another. Mga minamahal ko, hallelujah, panalanginan sa bawat isa. Walang involved na pera, di po ba? Hindi magastos. Anong gasto sa prayer? Ni isang kusing, wala, di ba? So kung mga minamahal ko, walang involved na gastos, amen, dapat pala manalangin ng manalangin. Kaya sinasabi ng mga talata, mga minamahal ko, hallelujah, na ating po nababasa, pray without ceasing. Manalangin ng walang patid. Amen? Tinanong ko nung nakaraan, sino po dito, mga minamahal ko, honestly speaking, na doon sa inyong mga personal prayers, sa inyong mga tahanan, pagkatapos na makapagpuri, ay talagang inclusive ang inyong pong pananalangin sa ating beloved pastor and his immediate families. Magtaas ng kamay.
Honestly, So, mangilan-ngilan lang talaga. Sino dito mga minamahal ko ang nananalangin para sa kanilang mga church leaders, sa mga pillars ng iglesia, sa mga tumatayo? So, mangilan-ngilan lang din. Sino dito mga minamahal ang nananalangin para sa kanilang kapwa Kristiyano? Good. Meron at meron. Mga meron pero hindi lahat. More to be desired. Amen? Pero yun nga, mga minamahal ko, what can I share? Brother Noel, wala naman akong pera talaga. Hindi naman ako talagang kahinaan ko yan, yung humarap sa tao. Mag-testify. Mahihiyain talaga ako. So, mga minamahal ko, ano yung area, therefore, mga minamahal ko, that we should make, mga minamahal ko, the most out of it, mga minamahal ko, i-capitalize natin, mga minamahal ko, amen? Kundi itong manalangin. Amen? Para sa iba. Pero kung hindi natin nagagawa ngayon, mga minamahal ko, kumustahin natin ang ating mga prayer life, mga minamahal, puro asking prayer. Diba? Ilang minuto tayong nakikipag-ugnay na nanalangin sa Panginoon, puro asking, puro hingi. And sometimes, mga minamahal ko, nag-end na yung ating mga panalangin without even thanking Him. Walang thank you prayer na nangyari. Kaya nga mga minamahal ko, hindi tayo nagtataka. Yung panalangin natin para sa iba, mas mabilis tugunan ng mga Panginoon. Bakit? Hindi tayo nagtataka. Sapagkat yung, di ba? Intercessory prayer, mga minamahal ko, yung panalangin ng pamamagitan, yan po'y grabing nakakalugod sa mahal na Panginoon. Number one, hindi siya self-centered prayer. Hindi siya makasariling panalangin, di ba? Panalangin para sa kapakanan ng iba. Maaring sa kagalingan ng iba, kalutasan ng kanyang problema. Maaring, mga minamahal ko, sa patuloy na kalusugan ng iyong pastor, para mga minamahal ko, hallelujah, manatili, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagpapatibay sa loob ng iglesia. Maaring, mga minamahal ko, hallelujah, para sa iyong mga spiritual leaders, sa iyong mga church workers, na manatili sila sa kanilang katawagan, mga minamahal ko, gumaan ang kanilang pasan. Amen? Hindi sila masyadong mamroblema, in the dispensation of their duties, mga minamahal ko. Amen? Ito pong lahat, mga minamahal ko, ipanalangin para sa iba, mga minamahal ko, and we're doing that, sinasabing ministry of intercession, mga minamahal ko, na hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon bilang kanyang anak. Yes, hinahanap po ito. Ministry po yung intercession, yung ikay namamagitan, mga minamahal ko, para sa panalangin ng iba, sa kapakanan ng iba. Amen? Hindi siya self-centered, selfless, mga minamahal ko. Minsan mga napipester na ang mahal ng Panginoon. Amen? Talagang, minsan ayaw na ng mahal ng Panginoon sa kakulitan natin. Makakasama sa atin, pero mga minamahal ko, very persistent pa rin tayo. Di ba? It becomes pestering in the ears of the Lord. Minsan, mga minamahal, hindi natin namamalayan. Puro, mga minamahal ko, payamanin mo ako, pangayamanin, biglan mo ako ng maraming pera, bigyan mo ako ng pagwapuhin mo ako, pagandahin mo ako. Puro pansarili.
Kaya nga mga minamahal, eto na, sinagot na tayo. What can I share? Edi you can pray. Diba? Kaya mo bang gawin? Kaya ba nating gawin? To pray, hindi lang para sa ating mga sarili, sa ating mga pamilya, kundi mga minamahal ko, sa ating pastors, church workers, spiritual leaders, and for our brethren. Pag nagawa po natin yan, mga minamahal, amen? Then mga minamahal ko, we have this ministry of intercession na talaga mga minamahal ko, hallelujah. Kahit hindi ka na manalangin para sa pansarili mong pangangailangan, and all these things shall be added unto you. Inuna mo kasi ang kapakanan ng iba, ang kapakanan ng iglesia, ang pagpapatibay sa iglesia ng Diyos bago yung sarili, then that's it, mga minamahal ko. You function, mga minamahal ko, hallelujah, as mga minamahal ko, hallelujah, an important na sangkap. Amen? Sa iisang katawan ni Kristo. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal ko, mahalagang talata ng ating pong ipa-flash sa screen. Aklat ng unang Timoteo, Kabanatang 2, ang talata ay 1 hanggang 3. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kabanatay 2, talatay 1 hanggang 3. Unang-una nga sa lahat ng mga bagay ay inaaral ko na manaing, manalangin, mamagitan at magpasalamat na patungkol sa lahat ng mga tao, ang mga hari at ang lahat ng nangasa mataas na kalagayan, upang tayo'y mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kahusayan. Ito ay mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Amen. Praise the Lord. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, para mas lalo natin mga minamahal ko, hallelujah, ma-dissect, mga minamahal, at talagang nasaan yung mga minamahal ko, hallelujah, intercessory prayer na tinatawag. Amen? Sinabi ng verse 1, mga minamahal ko ng 1 Timothy chapter 2, I exhort therefore that first of all, una sa lahat. Amen? So mga minamahal ko, yung mga minamahal ko, hallelujah, yung order of importance, mga minamahal ko yung narito. First of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. So, tignan natin kung atin talagang nagagawa. Mga minamahal, sa bagay, kanina, mga minamahal, pinagtaas ko kayo ng kamay. Ang dami pa rin. So, sana, mga minamahal ko, maging eye-opener itong ating naging tema ngayon. Amen? Hindi magastos manalangin. Siguro, mga minamahal ko, hallelujah, maglaan lang tayo, mga minamahal ko. Amen? Ilan ang inilalaan natin, mga minamahal ko, sa social media na sasabihin natin, napaka-busy ko, Brother Noel. Out of the 24 hours we're each given, mga minamahal ko, kumusta? Nakapaglalaan tayo, nakapaglalaan ba tayo, mga minamahal ko, ng panalangin para sa iba? Intercessory prayer, mga minamahal? Supplications, mga minamahal ko? Pasasalamat, mga minamahal ko, na sinasabi ng Biblia? Malamang hindi, di po ba? Honestly speaking. Pero marami tayong oras para sa pagpo-post. Marami tayong oras na sumubaybay ng ating mga paboritong palabas na mga teleserye. Marami tayong oras na mag-chat, mag-post, kung saan tayo nagpupunta, anong mga parties ang ating inaatinan, mga minamahal, amen? At kung ano-ano mga walang kwentang bagay na talagang kumukuha at talagang kumakain ng ating oras. Hanggang sa mga minamahal, wala na nga tayong nailalaan na panahon, mga minamahal ko, para sa ating pong ministry of intercession, pananalangin ng pamamagitan. Ating mga kapatid nung nakarang overnight, nanalangin para sa kanyang asawa. Amen?
na may sakit. At agad mga tinugon ng mga Panginoon. That's the ministry, mga minamahal ko, of intercession. Panalangin para sa iba. Amen? Amen? Na hindi pala natin nagagawa, mga minamahal. Ang sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah, for kings, sa verse 2, for kings and for all that are in authority. Sabi ko nga sa inyo kanina, amen, sa mga namiminuno, sa mga may katungkulan, amen, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Makakabuti rin sa atin itong mga minamahal, amen? Sapagkat kung mga minamahal ko, malakas ang mga tumatayo, malakas ang mga nangangasiwa, malakas ang mga namiminuno, edi kalakasan na rin natin. Kalakasan na rin ng buong iglesia. Hindi po ba? Ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Sa verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. Ito po'y mabuti at kalugod-lugod sa mata ng mahal na Panginoon na ating tagapagligtas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! So mga minamahal, ilan sa atin, at iilan nga talaga, ang nananalangin para sa kanilang mga spiritual leaders, mga minamahal, that God will clothe, damitan ng mahal na Panginoon, ng kanyang full armor na tinatawag. Ang ating teksto, mga minamahal ko'y kinuha sa Ephesians chapter 6, verse 14 up to 17. Nananalangin ka ba? May ganito ka bang panalangin para sa mga spiritual leaders mo, sa pastor mo, na mga minamahal ko, damitan nawa, suotan nawa siya ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Bigkisan ang kanyang bawiwang ng bigkis ng katotohanan. Suotan mo nga ng baluti ng katwiran. Clothe him or her with breastplate of righteousness. May mga panalangin ba tayong ganyan? Ang kanyang paa ay bigyan mo ng panyapak na handa, mga minamahal ko, sa gospel of peace. Bigyan mo rin siya ng kalasag ng shield of faith, kalasag ng pananampalataya. Lagyan mo nga ang kanyang ulo ng helmet of salvation. At higit sa lahat, bigyan mo siya ng espiritu. Amen? Ng sword of the Spirit, ng mga minamahal ko. What's the sword, mga minamahal ko, di ba? Espada. Espada ng Espiritu. Sword of the Spirit, mga minamahal ko, which is the Word of God, para talagang maisot niya. Protektodo siya. Kasi suot-suot niya ang full armor of God. Meron ba tayong panalangin na gano'n? Hindi pa umaabot? Hindi pa huli ang lahat. Amen? Huwag namang maulit, mga minamahal ko, hallelujah, na napabayaan po natin na marahil yung gate of prayer was left slightly open, kaya nakapasok ang kaaway ng Diyos. Medyo tayong mga naatasang tanod pinto, gatekeepers, watchers ay nagkulang. Nagkulang sa pananalangin, maaari. Sapagkat nung tinanong natin, mga minamahal ko, pinagtaas natin ng kamay, mangingilan-ngilan lang. At alam po natin ang kapangyarihan ng collective, interconnected prayer, mga minamahal ko, hallelujah, malaki ang nagagawa. Amen? Mas powerful than ever. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, pag may prayer brigade, pinapasa ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah, ang panalangin para sa iba.
talagang grabe ang pagtugon, agaran ang pagtugon ng mahal na Panginoon because of that interconnected prayer. A prayer brigade. Amen? Imagine, mga minamahal ko, kung gaano ka-powerful ang mas marami ang nananalangin kaysa hindi. Huwag tayong makontento, mga minana, tayo na lamang parating ipinapanalangin. Tayo rin naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang binigyan na ng unawa ng mga Panginoon. Alam na natin, mga minamahal ko, na meron tayong power. Amen? Bilang mga anak ng Diyos. We can always pray. We can always petition the Lord. Amen? Bakit hindi natin gawin? Imagine kapag mga nagtuloy-tuloy ang pananalangin, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos na nagmamalasakit, gusto nilang protektahan, hallelujah, ang kanilang church, mga minamahal ko, hallelujah, ipinanalangin nila mga minamahal ko mga pillars, amen, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, mamaya maintindihan po natin bakit mas unahin, first of all, mga minamahal ko, make an intercession, mga minamahal ko, hallelujah, para doon sa mga namiminuno, sa mga nangangasiwa, bakit mga sagutin tayo, mga minamahal ko ng ating pong pag-aaral. Amen? Yung interconnected, walang patid na pananalangin will make a hedge. Amen? What is hedge? Bakod. Amen? Noon, mga minamahal ko, sapagkat magastos ang, iba pagka nagtayo ka ng bricks, yung wall, mga minamahal ko na makapal, eh talagang aabot, mga minamahal ko, aaksaya ka ng mahabang panahon. Amen? Kaya ang ginagawa, mga minamahal ko, hallelujah, ng may mga alaga, during the old days, mga minamahal ko, ay nagtatanim ng hedge of thorns, na nagsisilbing pinakabakod para ang kanilang mga alagang tupa, alagang mga kambing, at kung ano-ano pa ay maprotektahan sa mga wolves, sa mga tulisan, mga minamahal ko. Amen? At talagang nais, mga minamahal ko, kainin ang kanilang mga alaga. Let's show, mga minamahal ko, ano yung sinasabi ni Brother na heads of thorns? Mga minamahal, kung atin pong na-flash, yan po. Yan po yung itsura, mga minamahal ko, ng hedge, bakod, buhay, mga minamahal ko, hallelujah, na halaman, na may mga tinik-tinik. Diba? Yung buganbilya. Mga minamahal ko, hallelujah, classic example ng mga minamahal. Kapag hinayaan po natin yung buganbilya, ginawa natin bakod, mga minamahal ko, amen, hindi po siya basta-basta mapasok sapagkat masugatan, mga minamahal ko, yung mga nag-a-attempt, mga minamahal ko, na tumawid doon sa yung, di ba, a thick, mga minamahal ko, bush of bougainvillea na may mga tinik, mga minamahal. Amen? Yan kapag naparami, mga minamahal ko, buhay kasi lumalago yan at kumakapal at mainam, mga minamahal ko, na gawing bakod para sa mga alagang hayop ng mga sinaunang tao. Palakpakan muna natin yung pinakamamalupangin. So alam na natin, may idea tayo kung ano yung heads of thorns, mga minamahal. Amen? Amen? So mga minamahal ko, Job in his days, kilala natin si Job, di ba? In his days, mga minamahal ko, hallelujah, meron siyang ini-enjoy, mga minamahal ko, na tinatawag na threefold, tatlo, mga minamahal ko, na heads of protection from the Lord. Grabe. Amen? Para sa kanya, sa kanyang pamilya, at para sa kanyang mga possessions, mga ari-arian, mga hayop, mga alagang hayop, mga minamahal. Amen? Sa aklat, mga minamahal ko ni Job, kabanatang 1, ang talatay 10 hanggang 11, kindly. Ibig saklat ni Job ang kabanatay 1, talatay 10 at 11.
Hindi mo ba kinulong siya at ang kanyang sangbahayan at ang lahat niyang tinatangkilik sa bawat dako? Iyong pinagpala ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang pag-aari ay dumami sa lupain. Ngunit pagbuhatan mo siya ng iyong kamay ngayon at galawin mo ang lahat niyang tinatangkilik at itatakwil kanya ng mukhaan. Amen. Ang mahal na Panginoon magpala at maglangis sa kanya po mga banal na salita, mga minamahal. So nakita natin mga minamahal ko, hallelujah. Basahin ko muna sa wikang Ingles sa verse 10. How does not made an hedge about him? Yung tinatawag mga minamahal ko, di ba kinulong mo siya ng bakod ng iyong proteksyon? Siya at ng kanyang buong pamilya, pati na, kasama na ang kanyang mga ari-arian. Kaya mga minamahal ko, grabe mga minamahal, hindi nagalaw ni Satan si Job, amen, hanggat hindi mga minamahal ko, inalis yung shield. Amen? Yung proteksyon ng mga Panginoon, hindi nakagkilos si Satan na maisakatuparan niya yung kanyang kabuktutan unless mga minamahal ko, inalis, pinayagan kasi ng mga Panginoon. Amen? Inalis yung heads of protection, mga minamahal ko. Amen? Sa Kanya, hindi naman sabay-sabay na nangyari na inalis, mga minamahal ko. Una, inalis muna mga minamahal ko doon sa mga minamahal ko, kanyang mga pamilya. Amen? Talagang nagkandamatay ang lahat ng kanyang mga anak. Amen? Natira pa, ngunit natira ang kanyang asawa. Di pa tayo magtatanong, oh, Brother Noel, bakit nga ba hindi na naisama yung kanyang wife? Yun lang kanyang mga anak ang namatay. Di ba tayo curious malaman? Gusto ba natin malaman ang dahilan? Amen? Side issue, mga minamahal ko, pero gusto niyo na rin lang, mga minamahal ko, interesante ba tayong malaman? Kasi mga minamahal ko, kung pamilya, mga minamahal, dapat naidamay na, naisama na, pati na ang kanyang asawa. Pero hindi yun ang nangyari. Bakit nga ba? Well, alam ni Satan that some are useful alive rather than dead. Amen? At ito mga minamahal ko, kapag ka ikay nasa kapighatian, ikay mga dumaranas, mga minamahal ko, ng, well, maaring karamdaman, maaring napakabigat na problema sa buhay. Amen? Dumaranas ka ng kawalan, nawalan ka ng mga loved ones. Amen? Sinong unang-unang inaasahan mo ng suporta at tulong? Hindi ba yung kabiyak? Dahil ang kabiyak ay katuwang, di ba? Magsasama kayo sa hirap at ginhawa, sa kalusugan at sa karamdaman. Pero mga minamahal ko, hallelujah, uy, hindi ko papatayin tong asawa ni Job. Nakita ni Job, nakita ni Satan, na mas magagamit niya, mga minamahal ko, yung asawa ni Job para mapester din siya. Amen? Sapagat yun nga, mga minamahal ko, imbis na, mga minamahal ko, hallelujah, damayan ang kanyang mahal na kabiyak. Well, noon siguro, mga minamahal ko, in happier days, doon sa panahon ng kasaganaan, uy, loves kita, mahal. Okay ang lahat eh, di ba? So yung karakter talaga ng tao, even yung kabiyak mo, malalaman mo yan. In the days of trouble, in the days, mga minamahal ko, na dumaranas kayo pareho ng pagsubok. Trials. Amen? Yun nga, mga minamahal ko. Yung pagpester, yung pagiging naging wife ng kanyang asawa ay mas malala pa. Nang sabi nga, mga minamahal ko, na-provoke na si Job na ang sabi niya, ikaw na hangal na babae. Diba? Grabe na ang provocation ni Job. Masabihin ng kanyang asawa, ang kanyang mahal na kabiyak na hangal na babae. Diba? It's the least, mga minamahal ko, at talagang tawagin natin ang ating mahal na kabiyak na hangal na babae. Amen? Ano po kasi ang ginawa nung asawa ni Job? Itakwil mo na.
Itakwil mo ng Diyos mo. Pagkatapos ng ating naranasan na ito, may gana ka pa bang magpuri sa Kanya, sumamba sa Kanya, pasalamatan siya? Ikaw na hangal na babae, marunong ka lamang bang magpasalamat sa Panginoon sa gitna ng kasaganaan? At kapag ka nawala na ang mga ibinigay ng Diyos, ay hindi ka na magpapasalamat sa Kanya. So yun mga minamahal ko, side issue, mga minamahal ko. Natanong nyo kasi, pinag-aralan na rin po natin, nahagip na. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So mga minamahal ko, balik tayo. So pwede pala na we can make a hedge. Bakod. Amen? Kung si Job ay nag-enjoy ng hedge of protection, pwede pala mga minamahal ko na we can create a hedge din dito sa ating pong banal na iglesia. Kung magsasama-sama ang lahat. Kung i-involve ng bawat isa ang kanyang sarili sa pananalangin, sa intercessory prayer na tinatawag, prayer of supplication, prayer of thanks, mga minamahal, para sa iba. Pwede po pala. Posible po pala. Amen? Kung gagawin natin, it's just a matter, mga minamahal ko, of priorities. Afford po ba natin, mga minamahal ko, na talagang mapilayan ang ating pong banal na iglesia? Di ba hindi? Hindi. Dahil ang sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, bakit kinakailan po nating unahin sa ating mga pananalangin ang mga tumatayo, ang mga namiminuno, ang mga leaders? Sapagkat sila po, kami po ang mas vulnerable na tinatawag sa Satan's attack. Hindi nyo napapansin? Amen? Sa isang pamilya, para masira, sino bang uunahin? Di ba ang haligi at ang ilaw? Susunod na yung mga anak, madali na. Amen? Kapag nabuwag ang haligi at ang ilaw ng tahanan, then madali na. It's a broken home. It's a broken family. Kagaya rin dito, mga minamahal ko sa spiritual na aspeto. Inuuna, mga minamahal, ang mga nangangasiwa na mga namiminuno, yung mga ginagamit para talagang, mga minamahal ko, madali na. Mga minamahal ko, hallelujah. Para kay Satan, mga minamahal ko, na talagang guluhin, wasakin, pero hindi siya magtatagumpay. Kung atin pong maisa sa katuparan, ang hiningi sa atin ng Panginoon ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, na ministry of intercession, amen, maglaan ng ating mga panalangin para sa iba, then we can make a hedge of protection para sa ating pong banal na iglesia, sa ikatitibay nito, hindi pa makakapasok, mga minamahal ko, hallelujah, ang gawa, amen, ang atake ng kalaban ng Diyos. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal, isa pang tagpo na kung saan, mga minamahal ko, itong si Satan talaga walang ginawa kundi mamaalam sa mahal na Panginoon. Di ba? Magsumbong. Isa pang tagpo na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, na mamaalam na naman si Satan para ang isang disipulo, mga minamahal ko, kanyang maliglig. Nabanggit, mga minamahal ko, nung nakaraang overnight prayer worship po natin, mga minamahal ko, mga talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang namaalam siya talaga sa mahal na Panginoon. Na talagang very insistent na si Satan, mga minamahal ko. Pwede bang na talagang ipaalam ko yung isang disipulo mo na aking maliglig, mga minamahal? Pero mga minamahal ko, hallelujah, anong dahilan? Out of the 12 apostles ni Kristo, bakit sininggle out si Peter? Sino nakakaalam po ng dahilan? Di ba?
Medyo bagong aralin sa atin, mga minamahal ko. Out of the 12 apostles, mga minamahal ko, bakit talagang sininggle out? Si Pedro, ang gusto kong maliglig. Si Simon, Pedro, ang gusto kong talagang salain, gawan ng masama. At talaga ipinapaalam niya sa mahal na Panginoon. Basahin po natin minsanan pa, Luke o aklat ni San Lucas, Kabanatang 22, ang talata 31 hanggang 32. Kindly. Sa aklat ni San Lucas, ang Kabanata 22, ang talata 31 hanggang 32. Ito pong sinasabi, Simon, Simon, narito, hiningi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Datapwat ikaw ay ipinamamanhik ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya at ikaw, kung makapagbalik ka ng muli, ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid. Amen. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So mga minamahal ko, eto na naman, isang tagpo na naman na kung saan naman maalam na naman ang kaaway ng Diyos na gusto niyang ligligin. Amen? At talagang dumaan, mga minamahal ko, sa talagang grabing trials, pahirapan. In short, mga minamahal ko, si Apostol Pedro. Bakit nga sininggle out siya? Dahil mga minamahal ko, alam po natin ang dahilan. Ito po ang dahilan. Sapagkat mga minamahal ko, among the 12 apostles, sino po ba ang kinukonsider binigyan ng pasanin na maging visible leader nila kapag ka ang mahal na Panginoon, the chief shepherd, ay nasaktan, sinaktan, mga minamahal ko. Mangangalat ang mga tupa. And obviously, mga minamahal ko, ang magiging visible leader nila, kaya nga ang sabi ko nga, mga unahin ang ating pumapanalangin sa mga leaders, mga minamahal. Amen? Ang visible leader nila ay si Apostol Pedro. Kaya gusto nga, mga minamahal, unahin talaga, mga minamahal ko, sininggle out siya. Si Pedro ang gusto ko, wala nang iba. Sapagkat, mga minamahal ko, mangangalat ang mga tupa, masasaktan ang Pangulong Pastol. Hallelujah. At ang magiging visible leader nila by that time will be Peter. Amen? Amen? At maaari tayong magtaka, bakit Simon, Simon? Mga minamahal, yung dating pangalan pa ni Pedro, mga minamahal ko, ang pag-address sa kanya, sapagkat alam niya, mga minamahal ko, yung mga kapalpakan ni Simon. Amen? Alam po natin, mga minamahal ko. Amen? Ano ang mga kapalpakan ni Simon, mga minamahal ko? So impulsive, mga minamahal ko. Mayabang siya, very overconfident. Among the apostles, mga minamahal ko, ang dami niyang mga mistakes talaga at mga kapalpakan. Mga minamahal ko, mga sinasabi niya, mga minamahal ko, na hindi niya man na talaga ginagawa. Hindi mahal na Panginoon. Malayong mangyari sa iyo ang mga daranasin mong yan na sinasabi mo na ikay mapapako sa krus ng Kalbaryo. Kaya mga minamahal ko, all of a sudden, mga minamahal ko, hindi naman talaga nais i-rebuke ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, Satan, lumayo ka. Eto na naman sa Pedro, mga minamahal ko, nung sinabihan siya, mga minamahal, hinihingi ang kaluluwa mo. Gustong ligligin ni Satanas, pero ipinanalangin na kita na sana'y huwag kang magkulang. At kapag ka nakabalik ka na, ang sabi ng mahal na Panginoon, hallelujah, be ready. Sapagkat bibigyan pa kita ng mas mahalagang tungkulin, gampanin, pangalagaan mo ang mga tupa. Sapagkat alam ng mahal na Panginoon, di ba, by that time, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mangangalat ang mga tupa, sapagkat sasaktan ang Pangulong Pastol. Ang sabi na naman ni Pedro, here he goes again with his impulsiveness. Mga minamahal ko, yung kanyang overconfidence, yung kanyang kayabangan. Hallelujah. Mahal na Panginoon, itaga mo sa bato. Kakasamahin mo ko. Kung saan ka pupunta, magpapakulong ako. Hindi kita iiwanan. Hindi kita pababayaan. Agaran na namang nirebuke siya. Di ba? Titilaok ng 3 times. Amen? Ang manok, sabay mo kong ikakaila, Pedro. So mga minamahal ko, hallelujah.
Yan po mga minamahal. Si Satan, wala siyang kapangyarihan, mga minamahal ko, na tapasukin talaga. Amen? Pero mga minamahal ko, pasukin, mga minamahal ko, yung hedge, yung bakod. Pero sa ating kapabayaan, medyo nagkaroon ng puwang, nagkaroon ng slight opening, slightly, mga minamahal ko, hallelujah, medyo nagkaroon ng siwang. Amen? Napasukan tayo. Pero let this be a lesson from us. Na wag na tayong magpabaya, mga minamahal ko. Amen? Now, together, mga minamahal ko, yung collective prayers po natin, yung interconnected prayers po natin, kung talagang, mga minamahal ko, magiging seryoso tayo at gagawin natin, mga minamahal ko, ang iniuutos sa atin ng mga Panginoon, that we pray for one another, we pray for our pastors, we pray for our church leaders, we pray, hallelujah, sa ating pong mga nangangasiwa, and we pray para doon sa iba, mga minamahal ko, hallelujah, merong heads of protection na kung saan hindi mga mapepenetrate ni Satan. Mamamaalam mo siya ng husto. Di ba? Amen? Di ba? Hindi naman siya nakagalaw talaga, nakakilos, hanggang talagang hindi inalis ng malapang, hindi pinayagan ng malapang Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, last verse na po, mga minamahal ko, hallelujah. Itong sinabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng John chapter 10, mga minamahal ko, verses 27 and 28, mga minamahal ko. And before that, mga minamahal ko, doon sa nangyaring, mga minamahal ko, pamamaalam na naman, mga minamahal ko, di ba? It's a relief to know that we have this promise from God, na until now, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy siyang namamagitan sa atin, di ba? Ang sabi nga niya, ipinapaalam ka ni Satan sa akin, pero hindi ako pumayag. Amen? Ipinanalangin na kita. Anong sabi mga minamahal ko? That goes to show that until now, we're so blessed sapagkat ang mahal na Panginoon ay nariyan pa rin bilang ating pong mga minamahal ko, hallelujah, intercessory prayer warrior. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Namamagitan siya sa atin. Kung paano siya namagitan kay Pedro, kay Simon, mga minamahal ko, na talagang, amen? Ay talagang liligligin na talaga. Sisirain na talaga si Simon Pedro by that time. Hiningi na ang kanyang kaluluwa, mga minamahal ko, pero hindi pinayagan ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi mga minamahal ko ng mga last verses na ito, mga minamahal ko, hallelujah, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me, and I give to them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Walang sino mang makakagalaw sa kanila hanggat hindi ko pinapayagan. Amen? Kaya nga mahal, para hindi pumayag ang mahal na Panginoon, amen? Hindi, mga minamahal ko, talagang mangyari ang hindi dapat mangyari. Amen? We cannot afford, mga minamahal ko, hallelujah, na mapilayan. Magkaroon, mga minamahal ko, hallelujah, ng karamdaman ng mga tumatayo sapagkat hindi makabubuti sa atin. Amen? Anong sabi, mga minamahal ko, hallelujah? Patuloy kayong manalangin. Amen? I love to see that hedge na inyong bubuuin. Gusto kong makita yung bakod na inyong bubuuin sa pamamagitan ng inyong walang patid na panalangin. Diba? An interconnected prayer will make a hedge. Pero kung iilan-ilan lang, kung halimbawang chain of prayer, mga minamahal ko, para magsilbing bakod, kung ilan-ilan lang, 10 lang ang nanalangin, at kapag kayong 10 nag-encircle dito, kulang. Kulang na kulang, di po ba? So mga minamahal ko, walang proteksyon. Anytime pwedeng makapasok ang gustong pumasok.
Basahin natin yung last 2 verses, mga minamahal. Dito po sa aklat ni San Juan, sa kabanata ay 10, talatay 27 hanggang 28. Ito pong sinasabi, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailan may hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Hindi lamang chain of prayer. Di ba, Brother Daniel, yung arm chain. Amen? Nakikita niyo yan sa mga rallyista, di ba? Anong ginagawa ng mga nasa front? Mga frontliners kapag may rally? Para hindi mabuwag ang kanilang hanay, sila ay naghahawak-hawak ng kamay. Hindi lamang kamay, mga minamahal ko, ganyan. Kapit bisig. Tama, mga minamahal, amen? So yun ang hinahanap sa atin, yung kapit-bisig na pananalangin. So that we can make that hedge of protection na makabubuti at makapagpapatibay sa ating pumbanan na iglesia for our mutual edification and for the edification of the church as a whole. Naway na aralan tayo. Nawa, mga minamahal ko, hindi pa huli ang lahat. Amen? Huwag na nating hayaan pa, payagan pa, mga minamahal ko, na makapagbigay ng mga minamahal havoc, distraction, panggugulo, ang kaaway ng Diyos sapagkat hindi makabubuti. Amen? Huwag tayong magtawa. Malaking responsibilidad ito. Amen? Kung hindi natin magawa, mga minamahal ko, paano na? Pero wag niyong sabihin sa akin, wala akong oras, Brother Noel, sapagkat that will be a shallow, hindi katanggap-tanggap na rason. Marami tayong oras kung tutuusin. Amen? Hindi tayo gugugol ng mga ilang oras sa pananalangin para sa iba. Amen? Ang sabi ko nga sa inyo, kapag nanalangin tayo para sa iba, amen? Yung mga personal natin, mga pangangailangan will just be added unto us. Sapagkat inuna natin, amen, ang iba. Hindi naging self-centered, mga minamahal ko ang ating pumapanalangin. And that's, mga minamahal ko, yan ang kinalulugdan. Diba? Yung verse 3 ng 1 Timothy chapter 2, mga minamahal ko, yun, mga minamahal ko, ang sabi, mga minamahal ko, nalulugod na mainam ang Panginoon sa mga supplications, mga pananalangin, mga intercessions na ito, mga minamahal ko. Awitan natin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Psalms 23. Ang Panginoon ang aking pastor. Hindi na ako man ako sa gitna ng kadiliman, siyang susubaybay sa aking daan. Akin kuman ang landas ng panganib, ako'y wala na katatakutan. Tungkod niya't pamalo sa'kin umaaliw, lungkot may kanyang papawiin. Kaharap ko man ng aking kaaway, kanyang bilang ako'y ingatan. Kabutihan niya't awa niya'y kakamtan sa lahat ng oras, sa lahat ng araw. Pupurihin ko siya.
the bottom of our hearts, mga minamahal. Panginoon ang aking pastor, hindi na ako mag-aalinlangan. Lumakad man ako sa gitna ng kadiliman, siya'y susubaybay sa aking daan. Tahakin ko man ang landas ng panganib, ako'y wala ng katatakutan. Tungkod at pamalo sa'kin umaaliw, lungkot ay kanyang niya pawiin. Kaharap ko man ang aking kaaway, kanyang pinangako, ako'y iingatan. Kabutihan at tawa niya'y kakamtan sa lahat ng oras, sa lahat ng araw. Pupurihin ko siya magpakailanman. Chorus, mga minamahal ko. Tahakin ko man ang landas ng panganib, ako'y wala ng katatakutan. Tungkod niya't pamalo sa'kin umaaliw, lungkot ay kanyang papawiin. Oh, hallelujah! Thank you, Lord for shielding us. Thank you, Lord, for protecting us. Thank you, Lord, for loving us. Thank you, Lord, for caring for us. Hindi nagkulang kailanman ang mga Panginoon. Araw, pupurihin ko si Jesus magpakailanman. Tahakin ko man ang landas ng panganib, ako'y wala ng katatakutan. Tungkod niya't pamalo sa'kin umaaliw, lungkot ay kanyang papawiin. Purihin ang pinagkamamahal ng Panginoon. Let this be a prayer. Psalms 23. Even though I walk into the valleys of death, yet I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff comfort me. Mga minamahal, pinagtagumpayan na ng mga Panginoon ang laban against kay Satan. So mga minamahal ko, hallelujah, hindi na tayo talunan. Pero kung tayo magpapabaya, amen, hindi natin susundin, mga minamahal ko, hallelujah, ang hiningi sa atin. Ang iniuutos sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na manalangin, mamagitan para sa iba. Mamanig para sa iba. Unahin ang kapakanan bago ang ating mga sarili, kapakanan ng iba. That's selfless. Yan ang pagiging Christ-like. Na sana mga minamahal ko, we start doing na. Umpisahan na natin. Amen. Kaya po ba mga minamahal? Do not commit
Just for the sake of committing mga minamahal ko sa tao. Maging accountable tayo, mga minamahal ko, hallelujah, para sa isa't isa. Higit sa lahat sa mahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ko, sama-samang dumalangin, muling dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. Para sa ating mga pangangailangan, mga minamahal ko, hallelujah, at parati, unahin ang pangangailangan ng ating banal na iglesia, ang patuloy na kalusugan, kalakasan, amen, ng ating pong minamahal ebangelista, World Estrada Almeda, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. Kasama, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga church workers, spiritual leaders, at ang mga iba, nangangailangan po ng ating pong mga panalangin. Maaring ating mga kamag-anakan, mga loved ones, mga kapatiran po natin, na hindi na natin nakakasama. Amen? Sa ating mga pananambahan. Amen? Pagkaroon tayo ng pasanin, mga minamahal ko. Patunayan talaga natin, mga minamahal ko, hindi lamang lip service yung sinasabi natin, we care for each other. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging mga minamahal ko, hallelujah, responsable sa isa't isa. Maging mapagmahal. Malasakit na tunay. Pag-ibig, mga minamahal ko, na hindi pa kunwari. Totoo. Totoong pag-ibig, mga minamahal ko, hallelujah. Na mga minamahal, sinabi nga po natin kanina, mga minamahal ko, hallelujah, our highest motivation, mga minamahal ko, edifying the church in love, mga minamahal ko, hallelujah. Na mga minamahal ko, sama-sama tayong dumalangin, dakilang Diyos sa mambanal, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, wala kaming ibang inuuna, kundi kapakanan ng aming pumbanal na iglesia, ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng aming puminamahal na ebangelista. Ganon din ang kanyang mga mahal sa buhay. Ang aming pong mga minamahal na mga manggagawa. Sa may mga karamdaman pa, sa may mga kabigatan, may mga dinadalang anumang problema. Malabang Inoon, tulungan mo po sila. Kami namamagitan sa iyo panalangin na ito para maabot po sila. Patugunan ang kanilang mga pangangailangan, malabang Inoon. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng panalangin, ng yung taong nilangisa ng aming pong minamahal na ebangelista, World Estrada Almeda. Amen and amen. Ipatong po natin ating pong mga kaliwang kamay sa ating pong mga karamdaman kung pagmumura kaliwang kamay. Ipatong po natin sa ating pong mga bibig. Hallelujah, hallelujah. Sabay-sabay tayong hallelujah, palayasin anumang mga balakid na yan. Mga minamahal ko, hallelujah. Sa ating pong patuloy na paglilingkod sa Kanya. Mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah. Sama-sama tayong muling dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal, makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Sa pangalan namin pinakamamahal, Panginoon, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri naman ng mga demonyong mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes. Hallelujah. Cast out in Jesus' name. All problems be solved in Jesus' name. All vices begun in Jesus' name. Poverty cast out in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At the top of our voices, walang magbibiro, mga minamahal ko, sabay-sabay po tayong lumukso. Amen? 3 times, mga minamahal ko, yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Let us all shout and jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And that ends, ang mga minamahal ko, yung ating pong pag-aaral. Medyo napahaba ng konti, mga minamahal ko, sapagkat yun ang hiningi ng pagkakataon. Amen? Amen? At nawa mga minamahal ko, hindi na inip. Amen? Kundi na aralan, mga minamahal ko. Hallelujah. Ang mga anak ng Diyos. Amen? Hallelujah. At tayo po mga minamahal ko, darako sa mga mahalagang announcements. Mga minamahal ko, narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved
Brother Noel Braganza, at purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maraming salamat sa kanyang banal na salita na ating muling napakinggan, na pag-aralan sa araw na ito. Amen. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa announcement, meron pong baguhan. Amen. Atin pong kindly po, mga minamahal, sa atin pong mga beloved choir, paki-assist po yung atin pong mga bisita. Amen. Atin po silang patanggapin. Praise the Lord. Yung ating pong mga bisita kanina, yung binanggit po ng ating beloved ordained preacher. Amen. I-assist po natin sila, mga minamahal. Kung sila po'y naihiyang pumunta sa harapan, maging sa kanila pong kinaupuan, patayuin na lamang po sila dyan, mga minamahal. Kahit tumayo na lamang po sila dyan. Praise the Lord. Sa mga minamahal naming bisita, magiging kapatid, sa mahal na Panginoon, kayo po ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat kami po ay naniniwala, mga minamahal, na ang Diyos mismo ang nagdala sa inyo dito po sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa Iglesia ng Diyos, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kayo ay saksi ngayon kung paano kumikilos ang mahal na Panginoon sa buhay ng bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade. Inyong narinig ang mga patotoo na kanyang dakilang mga tanda, kababalaghan at himala na katuparan ng ipinangako ng mahal na Panginoon sa banal na kasulatan. Kung ibigay ninyo ang inyong buhay sa Kanya, isuko ang lahat sa ating mahal na Diyos, kayo rin po ay Kanyang pagpapalain. Amen? Ito po ang reglamento o susi ng kaligtasan. Kailangan ninyo ang 4 na susing ito upang mabuksan ang pintuan ng langit at maging tagapagmana ka ng buhay na walang hanggan. Amen? Una po, ang pananampalataya, sinasabi ng Hebreo 11:16, at kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Sampalatayanan mo na ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus, upang ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, ang pagsisisi, aklat ng unang Juan, Kabanatay 1:9. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Amen? Pagsisihan po natin yung ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, at kailanman ating ipangako sa ating dakilang Diyos na ito'y hindi na natin muli pang babalikan pa. Amen? At kapag nakita ng Diyos ang inyong mga puso na talagang kayo po ay taus-puso na nagsisisi, tutulungan kayo ng ating dakilang Diyos sa inyong nais na pagbabago. Amen? Ang pangatlo, ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Aklat ng Gawa, Kabanatay 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kailangan talagang mabautismuhan sa pangalan ni Jesus sa tubig. Amen? Para sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Ang ika-4, ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang magsasagawa po niyan. Kung nakita po ninyo kanina habang nag-aawitan ang mga beloved choirs, mga nagsisitumbahan, akala mo talagang nakuryente, mga minamahal, ng ilang libong voltahe, mga minamahal, na parang nakuryente ng ilang libong voltahe. Yun po ang bautismo sa Espiritu Santo. Amen? At sa mga oras na ito, ihanda po natin ating mga sarili at ating isuko ang ating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at bilang tanda ng pagsuko, ating itaas ating dalawang kamay at sumunod po sa maiksing panalangin na ating babanggitin. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama,
Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong si Kristo, narito po ako, o mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagpapakumbaba, nagsisisi, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan at linisin mo po ako, hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa mga kaluluwang narito, na ililapit mo sa iyong banal na paanan, aming idinadalangin, o malapeng Jesus, isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay na Kristiyano sa puso, sa isip, sa gawa, at sa katotohanan. O malapeng Jesus, iligtas mo po siya, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay, at patuloy mo pong panghawakan, patatagin ang kanyang pananampalataya hanggang sa iyong muling pagbabalik. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis makapangirang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Pwede na po tayong umupo, mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa aming minamahal na bisita, hindi po dito nagtatapos sa pagtanggap ng 4 na reglamento ng kaligtasan. Mga minamahal naming mga bisita, tayo po ay maglingkod, patuloy na maglingkod, dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos 3 times a week, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng Bible, ang magtiis hanggang wakas, siya po ang maliligtas. Amen? Pumalagpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po'y darako, mga minamahal, sa ating pong announcement, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, amen. Ako nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, iginagalang Bangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, at lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Muli, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa mga minamahal naming bisita, huwag po kayong uuwi na hindi nababautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Napakalaga po ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Huwag po kayong mag-alala sa inyong kasuotan sapagkat hindi po yan mababasa. Meron pong ipapagamit ang mga beloved choir, inyong pamalit upang hindi po mabasa ang inyong suot. Amen? Sa mga minamahal naming mga baguhan, amen? Patuloy po kayong dumalo sa ating mga regular na gawain upang lumago ang inyong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos. Amen? Mga minamahal, tayo po ay magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at mag-akay pa po tayo ng maraming kaluluwa. Amen? At dalhin ang ating mga mahal sa buhay at mga bunga dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At narito po mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach sa tuwing araw ng linggo. Mga minamahal, linggo, magsisimula po ng alas 9 hanggang alas 3 o alas 4 ng hapon. At sa tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula po ng alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw ng Biyernes,
magsisimula po ng alas 9 ng gabi ng Biyernes at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Amen? At subaybayan po natin, mga minamahal, ang ating programa, amen, sa telebisyon, Jesus Miracle Crusade International Ministry sa PTV Channel 4, mga minamahal, sa tuwing araw ng Sabado, alas 11 ng gabi hanggang alas 12:30 ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. Amen? Meron po tayong Bible study sa lugar ng Tibag, mga minamahal. Atin pong suportahan ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa tuwing araw po yan ng Martes, Bible study sa lugar ng Tibag, Barangay Tibag, sa bahay po mismo ng ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, mga minamahal. Diyan po sinasagawa ang Bible study, mga minamahal. At 10 piso, 5 piso para po sa ating TV program. Huwag po natin kalimutan idaan sa information. Kung meron po tayong mga katanungan na hindi po natin mabigyan ng kasagutan, mga gumugulo sa ating mga isipan, mga minamahal. Amen? Sa mga beloved brothers, tayo lamang po ay lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher dito po sa mga beloved brothers, sa mga beloved sisters po, doon po sa ating sa information sa kinaroroonan ng ating beloved sister Ate the Divine Spirit. Praise the Lord. Amen. At meron pong lay hands, mga minamahal. Amen. Meron pong lay hands after ng closing prayer sa ating kinaupuan. Manalangin na po tayo. Magsisin na po tayo, mga minamahal. Atin na pong ihingi yung atin pong mga shortcomings, yung ating mga kakulangan sa ating dakilang Diyos upang kapag tayo po ay nagpa-lay hands, agad-agad po, amen, ibibigay ang katugunan sa ating mga panalangin. Amen? At bilin ng ating mga dearly beloved parents in the Lord, kabilin-bilinan, mga minamahal, wag na wag po tayong umabsent. Amen? Kung nagnanais tayo, nag-aspire tayo ng rapture of the church, mga minamahal, ayaw nating mapasama sa pugutan ng ulo, mga minamahal, dumalo tayo ng 3 beses, mga minamahal. Maging sa Bible study, daluhan po natin, wag na wag po tayong a-absent, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po ang lahat ay tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen? At narito po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang pangunahan po tayo sa ating closing prayer. Praise the Lord. Praise the Lord po. Dumalayan po tayo, mga minamahal, sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa taglay po namin buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, pampatuloy. Mahal na Panginoon, paglingkuran ka namin, sambahin ka namin sa Espiritu, katutuan magamit mo itong aming buhay, yun sa pagkatawag, pagkahir mo po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po sa mag-apong ito, mahal na Panginoon, namin paglilingkod sa iyo na pinagpalat nila mo, mahal na Panginoon, mula sa pag-IMC, sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon, sa buhay ng patutuloy yung mga anak. Mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved adults choir, children's choir, youth and singles choir. Mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved finest generation choir, ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Mahal na Panginoon, natangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo. Mahal na Panginoon, salamat po, mahal na Panginoon. Maging sa bahagi ng pagbibigay ng katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, salamat po. Higit talubos po lang pinasalamatan ang dakilang banghilyo ng kaligtasan na dala po ng aming lumig, mga aral siyang tanglaw, gabay salamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, sa kaming katitibay ng aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa kaluluwa, mahal na Panginoon, na dinagdag mo, mahal na Panginoon, na sila po yung makasama at makapiling po namin sila, mahal na Panginoon, sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. At sa araw po ng aming midweek service, mahal na Panginoon, yung mga anak na wala po dito, mahal na Panginoon, mga tumalikod ng hinat, nanlulupay-pay, mga tinawag mo sa iyong banal na karsosada, mahal na Panginoon, tumanggap, nagpabautismo mo sa iyong banal na pangalan, sa bawat aming panambahan, kayo po may kapangyarihan, umipon ang kanilang mga puso, alang-alang sa iyong kabagan.
Lagi mo yung paunawa sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, walang makapag-ingat, pagliligtas sa amin sa huling araw na ito na mapanganib, kundi itong aming ginagawa na katapatan sa paglilingkod sa higit sa lahat, sa kaligtasan buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Sa pansamantala namin pag-iwalay, mahal na Panginoon, samahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas maluwalhati, na paratingin mo sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon, at sumamin ang kapayapaan, kagalakan, higit sa lahat ang pag-ibig na siyang kaganapan, kasakdalan ng lahat. Sa pangkalatan panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.